Ayan, good evening, everyone. Hello, hello, hello. Yes, we have 10 million people in the house. Good evening, everyone, and welcome to my live stream. Maraming salamat naman. Meron na tayo ng 27 million thumbs up. Ayan, si host muna ay magbabasa. Ayan, so, sino mga nandito? Rico Sabrido Sanita. Ayan, Mustafa God bless. Manu Lerma Bian Vlogs is in the house. Yan, sino pa? Nandito din si Ate Eden Padua, Blair, Pretty Mira. Ayan, mega shoutout sa iyo, Pretty Mira from Egypt. Bragi 20 mahal kita is here. Ayan, sino pa? Kate Vlog and Canada. Ayan, mega shoutout po sa ating BFF from Canada. Kate Vlog and Canada. Ayan, maraming salamat po. Morning daw sa lahat. Ayan, morning pa lang morning pa lang sa Canada, pero sa dito po sa Dubai ay pa-evening na siya. Ayan, so magsi 6 o'clock na dito po sa United Arab Emirates. So ayan, don't skip the harang. Ayan, Pretty Mira, mega shoutout po sa iyo. Ayan, nakita ko po kanina si Asmin Rose. Mega shoutout sa iyo, Asmin Rose. Sino pa? Sino pa hindi ko nabanggit? Ayan, si Canada OFW is in the house. Mega shoutout po. Nakita ko kanina bago ako nag-start is super dami ng mga nag-LS po today. So, yan. So, I think pupunti lang tayo dito. So, wait lang guys. Hi, K-Vlog. Anong oras yung pasok mo, Mars? Kunti pa lang yung tao natin. So, antay-antay lang po tayo saglit, ha? Ayan. Yan, good morning naman. Bakit huwag ka mag-loading Last time nalaglag tayo, di ba? Nung ako. Mahina yung connection natin. Hopefully, today is makisama naman siya. Ayan, Benita Alog, maray na bang sa'yo? Ayan, love, Benita Alog. Ayan, sister po ng aking din si Vanessa. Ayan, kumusta dyan Manay Bining sa sa Quezon? Ayan. Saan nga ulit sa Quezon? Hindi naman Chaong, di ba? Saan nga yun Manay Bining ka mo? Sa Cariaya. Sariaya, Quezon? Tama ba? Sariaya? Ayan, mega shoutout Manay Bining. Kumusta na po dyan? Magti-10 o'clock na sa Ay, sorry, Candelaria pala. Ayan. Mega shoutout po sa lahat ng mga taga Candelaria, Quezon. Ayan. And shoutout sa inyo, Manay Benita, and regards sa family po dyan. So, every Thursday na lang siguro ako magda-live or depende po mag-update na lang po ako. So, kalimbangin niyo na lang po yung bell para updated po kayo sa lahat ng aking live stream and pati po sa mga bagong video na i-upload ko po. Ayan, Froggy 20 daw mahal kita. Harang, maraming salamat naman sa paharang mo dyan. Froggy 22, mahal kita. Ayan, nag-livestream din po siya at napakagandang babae po ni Froggy 22, mahal kita. Siyempre, mahilig siya sa frog. Kaya Froggy. Froggy, hi everyone from Pretty Mira. Ayan, maraming salamat sa iyo, Pretty Mira. Ay, hindi mo pala sa akin na-share yung yung ayan, nakapasok na daw sabi ni Froggy 22, mahal kita. For sure, si Manay A.R. Gonzalez ay busy pa sa kanyang, hindi Thursday, wala siyang work. Ayan, salamat host. Ayan, you're welcome po. Ayan, so busy po siguro si Manay A.R. Gonzalez. Hindi pa lang yung tao. Maraming sabay-sabay na nagsisipag-LS today. So, ayan, pasensya na po yung last time na live stream natin, hindi po tayo nakapagpalaro. So, ngayon po natin siya itutuloy, okay? So, padamihin po muna natin yung mga participants. Ayan, at least mga 20 tayo na nasa loob para naman po ay ma-enjoy po natin yung ating palaro for tonight. Ayan, loading ako host. Hehe, ayan.
Loading ka or ako yung loading? Sana naman wag ako mag-loading, no? Kasi last time nawala nga tayo. So magpapalaro po tayo and continuous pa rin po yung pagbibigay natin ng bananas from 5 to 10 bananas. Kaya naman kung kayo ay may mga kaibigan or mga kakilala na mga bago pa lang po sa YouTube, invite niyo po sila dito sa ating live stream at bibigyan po natin sila ng 5 up to 10 banana po yan. And syempre, tumutulong din po tayo sa iba pa na mga hindi pa monetize ang kanilang mga channel. Ayan, syempre bibigyan natin ng WH or watch hours, which is the second requirements ni Lolo. Ayan. Sabi ni Pretty Mira, loading din ako CC host, hina ng net ko today. Ayan, so sige, okay lang po yan. So sana naman po si host ay wag na namang mag-loading. The last time is loading tayo, kaya hindi tayo, alam niyo na guys. So, ayan na nga po. We have 13 million people in the house. Thank you so much naman. Welcome to VG's live stream. Ayan, 27 million thumbs up. Thank you naman. Sana makaabot na ng 50 maya-maya. So, ayan, painitin lang po muna natin. Ayan, sa mga hindi pa po dyan dikit o hindi pa nakapagbigay ng kanilang pagmamahal sa bawat isa, magmahalan na po kayo guys. Ayan, you can drop your link naman po kasi mga moderator na rin po kayo. But inuulit ko po kapag kayo po ay may jacket na or may access na kayo sa pagbababa ng inyong link, please huwag po tayo mag-flooding sa pagbababa ng link para hindi po tayo mapalo ni Lolo. Ayan na nga po, ayan, Pretty Mira is in the house, Froggy Tway mahal kita, Kate Vlog in Canada, Manay Vinita Alog from Candelaria, Quezon, na isa din pong Bicolana. Ayan, shoutout naman dyan sa lahat ng mga taga Candelaria, Quezon. Ayan, Ben TV, Tamsakdan host, maraming salamat naman sa iyo, Ben TV. Ayan, si host ay may utang pa sa'yo, no? May utang pa ako sa WH ito ni Ben kasi isa siya sa nanalo po sa atin ng 50 WH po last September 1. Kaya naman kapag siya ay marami na ng video sa kanyang playlist ay makukuha pa rin niya po yung 50 WH. Ayan, maraming salamat naman sa paharang mo, Ben TV. Ayan. Anana Alog. Ayan. Hello sa'yo. Sino si Anana? Nasa sina Yayan. Sina Yanyan. Yayan ba? Yanyan. Ayan. Sina ba yung Freddy? Mega shoutout po sa lahat ng mga taga Candelaria, Quezon. Hi, Anana Alog. Ayan, haha, yun po sana tanong ko. Ayan, okay na ba yung ano mo? Okay na ba yung playlist mo, Ben TV? Kasi kapag okay na siya, at least 10 hours, yung video mo, then i-workout na po natin yung 50 WH mo po. Isang araw lang po natin yan. Kuha mo na po agad yan, okay? So, Natsuki TV is in the house. Mega shoutout po sa iyo, Kuya Natsuki TV. Ayan, maraming salamat naman po sa yung pagpasok, Kuya Natsuki. And ayan, Anana Alog. Hello. Opo, ayan. Darna ni Enteng. Wow, Darna ni Enteng is nandito rin po sa ating live stream. Ayan, mga ano po ba to? Mga legit po ba ito para mabigyan natin ng jacket? Ayan, si Anana Alog. Hello. Ano ka ba? Nagpapadami ka din ba ng subscribers? Kasi I can give you a jacket or gagawin kitang moderator para you can drop your link po at pwede ka po dito mangisda. And sa mga bago lang din po sa YT, so meron din po tayo ng mga code, which is para hindi po tayo mahalata ni Lolo. Kapag gusto niyo ng subscribers or gusto niyo ng sasabihin niyo lang dikit or banana yan, okay? Ang sabi niya, may naidagdag na rin po ako na video ko, host. O sige, check po natin yun after live stream ni host, okay? Darna ni Enteng, kamsakdan ganda host. Ayan, so this is legit kasi bibigyan po natin ng jacket. And syempre kapag bago lang, sabihin niyo lang po dito sa aking live stream kapag kayo ay bago pa lang para kayo ay mailista. Para po sa ating, syempre, 5 up to 10 bananas. Ayan, so sabi ni Ben TV, shoutout sa iyo at Pretty Mira. Kamusta po? Ayan, so syempre nilista po natin si Darna ni Enteng at bibigyan na rin po natin siya ng jacket para maya-maya po ay pwede po siyang makapaglapag ng kanyang hagdan. So meaning po,
You can drop your link po. No TikTok, no copyright video, and dapat up to 2 minutes video lang po ang inyong ilalapag para hindi po tayo masipa ni Lolo. Ayan, Ninja ni Enteng to host. Ayan, thank you so much naman. So, nasan si Enteng? Ayan, maraming salamat sa'yo. Si Anana Alog ay bibigyan rin po natin ng jacket. So, kung naghahanap ng isda si Anana Alog, ayan, today September 10. So, yung last na live ko is, fail yun. Hindi tayo palaro. So, yun talaga, ayan, si Lina Ringo, good afternoon po sa Magayuno na host. Ayan, maraming salamat naman sa'yo, Miss Selena Ringo. Ayan, Pretty Mira at Din TV, hi bro, okay na okay, thank you. Kumusta? Ayan, umaakit na po ang ating participants, tama ba? 14 na po tayo. 14 ay maraming salamat sa 31 million tamsak po dyan. Luma na ako, host, nabigyan mo na ako banana. Okay. Sige, but you can drop your link po, Enteng. Ayan, maraming salamat naman sa'yo, Darda, Ninteng. Ayan, thank you so much. And mega love shout out to everyone na nandito ngayon sa ating live stream. So, pag nag-20 na tayo is, pwede na tayong mag-start ng ating palaro. Kasi, 2 oras lang po tayo. Ayan. So guys, iyan na po, mark na po ninyo sa inyong mga kalendaryo or kalambangin niyo na po ang aking kampana para kayo po ay ma-notify every time na mag-live stream po tayo. So ngayon, meron po tayo ng palaro from 50 to 100 WH pa rin po tayo, which is hindi pa nga tayo nabibigyan na si Ben TV kasi the last time nakita ko ay hindi po inap ang kanyang video. Ayan, syempre patuloy pa rin po bibigyan natin ng WH Asmin Rose, Pretty Mira, and kay Froggy 22, mahal kita kasi they are very supportive. Nakikita ko sila lagi kapag ako po ay nag-live or may premiere. Thank you so much naman. Ayan, pinagpahinga ko muna kasi binabawasan ni Lolo. Ayan, Enteng, ano ka na ba? Na-reach mo na ba yung 1K? Naka 1K subscribers ka na ba? So guys, pwede po kayo mag-drop ng link while waiting for the game para po hindi po masayang yung ating mga oras. Ayan, so, sino na? Wala pa naman tayo ng bago. Si Anana Alog lang, which is nag-drop by lang po siya. Thank you so much. Ayan, Manny Benita Alog from Candelaria, Quezon. Sabi ni Ben TV, okay na po. Okay rin po at Pretty Mira. Ayan, so sana lahat po tayo ay okay. Ako po ay kagagaling pa nga lang po sa trabaho pero diretso na po tayo dito sa YT. Ayan, sobrang napaka-importante po ng oras, di ba? Ayan, Mami Lerma Bian Vlogs. Mega shoutout po sa iyo. Ayan, dito na host. Opo, nakita po kita kanina. Mami Lerma Bian Vlogs. Ayan, siya po ay sa monetized channel na rin po. Kaya guys, kapag kayo po ay bibisita sa kanyang tahanan, don't skip the harang po Mami Lerma Bian Vlogs is in the house. Mega love shoutout to you, Mami Lerma Bian. Nasa Riyadh po yan si Mami Lerma Bian Vlogs. Ayan, so kahit na po busy sa work, ay nandiyan pa rin po, full support pa rin po sa atin. Ayan, siya po ay isa ding Bicolana. Kaya naman sa all Bicolanos and Bicolans out there, just marhay na banggi po sa Induga Boss. Ayan na. So, ayan na, tumataas. 13, 15, ayan, 15 million and in the house. Ayan, so umabot lang po siya ng 20 ay magpapalaro na tayo. Kasi kunti pa lang naman tayo. So, ano muna tayo? Kunting catch up. Ayan. So, Ma'am Hilarma, daily ka po ba nag-LS? Kasi gagawin ko na lang po is parang isked ko na talaga yung yung pag-LS every Thursday. So, maybe same time from 10 p.m. Pilipinas time onward. So, mga 2 hours lang po siya. O, ganun lang. Maximum 2 hours lang. Ayoko naman ng super haba. And then, wait lang, nagulo ang kilay ko. Kapal-kapal na ng kilay ko. Kasi hindi ko napapatanggal. So, ayan na nga po. Ayan, okay na daw. Okay na yan. Sabi ni Mami Lerma Bien. Thank you, Mami Lerma Bien Vlogs. Parang, blurred ako, no?
Ayan, si Mami Lerma Biang Vlogs po ay marami din po siyang mga angels. Kaya, and mayroon na rin po siya ng join button. Kaya naman sa mga interested po mag-join, dalawan niyo na po yung tahanan ni Mami Lerma Biang Vlogs. Ang sabi naman ni Ben TV ay, host search mo na lang po. Ben TV. Ayan. Crane, dami po kasi ako kapangalan. Salamat po. Opo, sure po yan. Ayan, para naman mabigay na natin ang 50 WH. Ayan, dagdagan mo pa yung playlist mo para the more videos na ipi-play po natin is mas marami pong WH na papasok po sa'yo. Okay po ba yon? Mr. Ben TV is in the house. Ayan, nasa na? Hindi pala ako nakapag-share kanina na may LS ako. Kalimutan ko mag-share na busy. Wait lang guys ha, mag-invite muna tayo. Sabi ni ano, ayan, Darna Nienteng, salamat host. Ayan, you're welcome po. Wait lang guys, at mag-ano muna tayo ha, invite. Baka sakaling may mga pumasok. Hindi pala ako nakapag-invite kanina. Ayan, salamat po sa WH. You're welcome po, Darna Nienteng. So, ano po, yung mechanics po natin for tonight is same pa rin po. Yan, magpapalaro po tayo, which is pwede rin po ulit Pinoy Henyo, di ba? Kasi ano lang naman yun lang yung kaya nating gawing palaro. Ayan, dito sa ating LS. Sorry ha, putol-putol net namin. Okay lang po. Salamat. Support. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-drop ng kanilang mga link, you can drop your link po. Tingnan ko lang nga. Wait lang guys ha. May titingnan lang. Wait lang. Parang may niliyata. Ayan, sabi ni Izzy. Ayan, Izzy Sebastian de Guzman. Thumbs up. Maraming salamat sa iyo, sis. Ayan, thank you naman. Wait lang. Wait lang guys ha. Ayan, nag-loading ako. Sabi naman ni Mommy Lerma Piel Vlogs. Ayan, sige lang. Okay lang po. Wait lang at tayo ay... Wait lang guys. Ayan, so narinig ba ako? Ayan, thank you so much, Mommy Max in Vlog. Ayan, congratulations sa iyo, Mommy Max in Vlog. Ayan, monetize channel na rin po siya. Yan, sabi ni IC Sebastian de Guzman, tapusin ko lang LS ko. Sis, sige lang, okay lang po. Ayan, Amazing Rose TV is also here in the house. Ayan, tamsak ma'am, 35 harang pa po. Maraming salamat sa iyo. Ayan, so wait lang po. Kasi iset up ko lang to. Thank you po, Amazing Ross TV. Thank you.
Ayan, si Pretty Mira, sabi niya, okay na, loading or loading ka din, Sisi. Loading ba ako? I think hindi naman, sis. Parang medyo okay na yun yung connection namin. Unlike before, yung kailan yun, yung nag-LS ako, di ba? Ayan, Dan Harang, ma'am. Maraming salamat naman sa inyong paharang dyan. Thank you so much. Alam na this. Ayan, so, long hair. Amazing Grass so much. Ayan. Saan bansa ka ba? Ayan, okay na siya now. Thank you so much. The Home Chef PA. Ayan, nag-livestream din po yan. The Home Chef PA po. And malapit na rin po siyang ma-monetize, guys. Kaya supportahan po natin. Ayan, Israel. Ayan, taga-Israel pala siya si Amazing Ross TV. Ayan, kumusta naman po, Israel? Ayan, Abu Dhabi YouTube. Ayan, maraming salamat sa iyo, Abu Dhabi YouTube. Your Superman is here in the house. Thank you so much po. Ayan, wait lang guys. Kasi nag-invite pa po tayo. Ayan, so thank you so much. Ayan, monetize channel din po yan si Abu Dhabi YouTube. Dati po ay pumupunta po ako sa kanya nung hindi pa po ako monetize. And syempre, hindi pa busy that time. Pero yung ngayon nga po ay back to work na tayo. Kaya medyo nalas na po yung time natin sa YouTube. Which is, kaya nga po, ano na lang po ako, once a week na lang akong mag-LS. Ayan. Kasi, syempre, priority pa rin po natin yung ating mga tao. And, hopefully, itong YouTube natin ay maging okay din po yung maging result. So, ayan. Sa mga hindi pa po monetize niyan, sipagan lang po natin. Sabi nga, sipagan lang natin ang pangingisda. Yan, huwag tayong mawawalan ng pag-asa at monetize din po tayo. Kasi alam naman natin kung ano yung mga goal natin. Bakit nga ba ginagawa natin si YouTube? Diba guys? Ayan, Mami Rose Lagwa A. Maraming salamat sa iyong patamsak dyan. Mami Rose Lagwa A na nandito rin po sa Dubai. Ayan, sa mga hindi pa po hindi pa nakadikit kay Mami Rose Lagwa A, pwede po natin bisitahin ang kanyang tahanan. Ayan, searchable naman po ang kanyang channel. Amazing Rose, ayan po, baka mag-lockdown po ulit. Ayan, dahil sa pandemic. Okay. So, sige lang. Okay lang po yan. Keep safe po lagi tayo. Ayan, observe pa rin natin yung social distancing. And syempre, always wear mask. Ayan, so, Amazing Ross, maraming salamat naman sa iyo, Amazing Ross. Ayan, sana ay umakyat pa po ang ating mga tao dito sa ating live stream. So we have 14 million people in the house. And thank you naman sa 37 million tamsak. Ayan, Ella Grant. Thank you so much, Ella Grant. Tamsak manay. Thank you naman. Si Ella Grants po ay kasama na po siya sa Videos Angels, which is workout po natin ang kanyang watch hours. Ayan, sister po siya ng ating BFF na si Cave Vlog in Canada. Ayan, we have 17 million people in the house. Mami Evelyn Bertadaiso, mega shoutout po sa iyo. Ayan guys, monetize channel na rin po si Mami Evelyn. Sa mga hindi pa po dikit kay Mami Evelyn, Ella Grants, magmahalan tayo guys. Wait lang at medyo madilim na po yata. Kailangan na natin ng ano. Time here is 6:04 p.m. United Arab Emirates. Time po yan. Ayan, sabi ni Ella Grace, ang ganda mo ngayon ah. Ngayon lang ba? Grabe siya. Grabe ka. Joke lang. Ella, thank you so much naman, Ella. Wait lang, at i-ano ko lang ito sa laptop ha, para sa support natin. Ayan, thank you. Magpapalaro po tayo ha. Mga 15 minutes pa po tayo, guys. Ayan, pabutin natin ng mga 20. Mga 20, more than 20. Yun nga sa loob. Wait lang guys ha. Ano lang natin itong isa natin.
So, dahil sabay-sabay, sabay-sabay, mamaya ay magpapalaro na tayo. Grabe. Sabi, nagkukuriyat. Sabi, ano yun? Ano daw sabi niya? Grabe, nagkukuriyat ang puti sa diin. I mean, super ganda. Buhe. Ikaw talaga ha. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ella Grants. Ayan, pangalawa lang ako sa iyong kagandahan. Ayan, si Ella Grants po ay taga Hong Kong at iyan po ay kasama po siya sa aking Videos Angel. Kaya naman guys, sa mga hindi pa po nakapag... Okay lang. Ayan, sabi ni Mano A.R. Gonzalez ay nasa labas daw po siya kaya hindi po siya makapasok sa ating live. It's okay, Mano A.R. Gonzalez. Bawi ka na lang. Ayan. So, hindi masyadong kulit yung aking hair ngayon. Naano na siya, naunat na siya sa office. Ayan, okay lang po, Mads. Thank you, Mads. Ayan, sabi ni Mano A.R. Gonzalez, siya ka na sa labas kami, pupunta kami Walking Mall para sa passport. Ayan, no problem po. Naintindihan po natin yan. Unahin po muna natin ang mga dapat nating asikasuhin. Ayan. So, wow, we have 22 million thumbs up. Thank you so much naman. Ayan, so okay siguro yung 20. We're not asking more than that. Okay na yung mga 20 million people na nandyan sa loob para po tayo ay makapagsimula sa ating palaro. Pero wala pa akong nakikitang bago. I think lahat kayo ay dito sa akin, solid Vigis supporter. Tama, di ba? Yan. So, may minis pa ako. Parang nag-loading ako. Huwag naman pa. Ayan, Mami, Banji Vlog. Maraming salamat. Loading ako, guys. Oh my God. Sana wag naman. Kasi the last time, Mami Banji Vlog, pasensya ka na ha. Bihira na rin. Kanina okay naman eh. Loading na naman ako. Okay na, guys. Ayan, okay na. I think okay na. Wait lang. Okay na. Okay na, guys. Wala. Wait lang ah. Ito talaga si Luding. Lagi na lang pupunta dito si Luding. Ayan na muna siya. Wait lang guys. Okay na guys. Sabi na ito din kita niyo ako kung ayaw niyo mawala mga forever niyo. Ayan guys, nandito po ang iba ng Dubai na si Ida Jean. Mega shoutout po sa'yo. Ayan, thank you so much naman po sa inyong pagpasok po dito sa ating live stream. Nakasalukuyan na nga po, dinadalo po tayo. May maling. Wait lang po. Ayan guys, don't skip the harang po. Don't skip the harang po. Ayan, panoorin po natin mga harang. Dahil yan po ang tumutulong po sa ating mga YouTubers. Ayan, we have 14 million people in the house. And thank you naman. Meron tayo ng 41 million thumbs up. Isa din tutok lang kayo din sa aking channel. Kasi naninigay tayo ng double chat load. Ayan. Pretty Mira, ayan, nandito na po si Kuya. Ako si Zuma. Thank you po sa iyong pagpasok. Ako
po si Duma. Ayan. So, nawala tayo kanina kasi yung connection natin ay medyo humidi na. Ayan, so wait lang. Ayan, so nandito na po muli. Nagbabalik po ang inyong host. Kasi na, huwag ka namang mag-loading. Once a week na nga lang ako nag-elis, nag-loading pa. Ano ba to? Ayan, Zeo OFW Vlogs, isang Bicolano po na isa na rin po siyang monetize. Congratulations sa'yo, Zeo OFW Vlogs. So, okay guys, lumayas na ba si Luding? Ayan, start na naman ba? I think okay naman na. Ayan, ako si Zunga. Maraming salamat sa iyo pagpunta dito sa ating live stream. Ako si Zunga. San ka host? Why ka hide? Ayan, asan ka boss? Inayos ko lang po yung yung umakyat pa ako sa poste. So inayos ko pa yung yung connection namin. Kasi si Luding ay nandito na naman. Ayan, nagpasalon pa si host kaya matagal na wala. Ay, grabe siya ha. Natural yan. Ano lang yan, sinuklay niyan. Kanina, kulot-kulot pa to. Ngayon, hindi na siya, naunat na siya. Naunat na sa office. So, ayan na nga po, maraming salamat. Ayan, ay si Sebastian de Guzman. Kaya nga sabi ano ba yan, minsan ka na nga lang mag-ilis, tinatambayan ka pa ni Lodi. Kaya nga po, hayaan na natin yan. Maya-maya ay lalayas na rin yan si Maring Guding. Ayan, meron pa ako nakitang bago. Tamsak nakita host guwapa. Ayan, mega shoutout po sa'yo. Provision HPB. Ayan. So, thank you naman. We have 16 million people in the house and naka 44 million tamsak na tayo. Ayan. So, lilista ko po muna yung mga bagong pasok. Ayan, Boy Charot! Ayan, Boy Charot is in the house. Maraming salamat sa iyo, Boy Charot. Ayan, Hala, happy ka, gwapo, badi ay ni Ma'am Artistahin pala, dansa. Ayun, maraming salamat sa iyo, Boy Charot. At dahil dyan, bibigyan na po kita ng jacket. Ayan. Sa mga hindi pa po pala nakabisita sa ating pong mega host or sponsor po natin sa ating pa-WH at sa mga 1K views, ayan, Mr. Kagami Pa TV channel ay Kagandang Inday Cheche, nag-live stream po sila every Monday to Saturday po yan from 2 to 5 p.m. Pilipinas time. Kaya naman guys, mamaya po ay lalapag ko po ang kanilang mga link para po ay inyong mabisita. Ayan. So maglagay ka lang kayo ng hashtag VG Imperial or VG, consider na po yan. Ayan, Provision HPB, host matagal po kitang dikit naman po. Ayan, sige, lilista po natin si Provision HPB. Ayan, so dito po sa ating live stream ay patuloy pa rin pagbibigay natin ng bananas, which is kapag bago ka pa lang po dito sa aking live stream, of course, wala pa kayong jacket kapag pumapasok kayo, di ba? Kasi bago pa nga lang di ba? So, nabibigay po ako ng 5 up to 10 bananas po yan. So, just stay there lang po and makipag-dikitan kayo, ayan, mag-participate po kayo at maya-maya po ay magbibigay po tayo ng 50 to 100 watch hours po. Ayan. So, syempre, patuloy pa rin po yung ating paangat program. So, ayun, nag-rejoice. Ayan, sabi ni Vinci Vidan sa'yo, Isa Jean, full pack pasukli po. Ayan, Boy Charot, bibigyan na po kita ng jacket, Boy Charot. Ayan, Asmin Rose, Natsuki TV, shoutout at Boy Charot. Ayan, Provision. Sige, bigyan na natin ng mga jacket para pwede pong makapaglapag ng inyong mga link. Ayan, from Usay, sabi ni Usay, OFW Vlog, shoutout sa lahat guys. Ayan, sa taga Hong Kong po yan si Usay, OFW Vlog, at isa din po siyang Bicolano. Ayun, pabalik na lang po, Tisa Jim, dikit na po ako sa iyo, full pack from the... Guys, okay na ba guys? Restart nyo lang guys, restart nyo lang po. At okay na yung connection natin. Ayan, kailangan lang siguro i-refresh para daw sa ating paharang. Kaya naman guys, ayan, refresh, para po sa paharang natin kay host. Ayan, okay na siya guys. Pa-refresh na lang po guys. Ayan, refresh. Refresh na guys kasi okay na para makapagpalaro na tayo. Yung Pretty Mira at Isa Jindan, Kalimbang, all po pabalik. Thank you!
Ayan, syempre wait lang ha. Refresh muna kayo guys para po sa mga paharang-paharang natin dyan kasi yung connection natin ay pawala-wala. Bakit ganire? Ayan, Ella Grants. Ayan. Kaya nga paki-refresh nyo na lang guys. Ayan, don't skip the harang para po tulong nyo na po yan kay host. Thank you so much naman. We have 12 million people in the house watching sa ating live stream. Okay na po. Ayan, sabi ni, ayan, nagugulo yung hair ko eh. Pasensya na po guys at tinadalaw tayo ni Maring Luding. Ayan, okay na host Guapa. Maraming salamat sa iyo, Provision HPV. At dahil dyan, ay bibigyan kita ng 10 saging. Ayan, syempre after na po ng live stream ni host, tayo po ay patuloy na nagbibigay ng 5 to 10 bananas. Ayan, umakyat na tayo. Ayan, sana ay umabot ulit tayo ng 20 at mag-start na po tayo sa ating game for tonight. So are you excited guys? Ayan, okay lang yan Manay from Ella Grants. So okay na po sabi ni Yasmin Rose. Ayan, sige. Umabot lang tayo ng 20 dyan. Ayan, kapag nakita kong 20 na ay we can start na po sa ating palaro. Ayan, syempre nalista ko na po si Boy Charot. Ayan, Provision HBB. At meron din po tayo ng bagong pasok. Regan Sazon. Mega shoutout sa iyo kapatid. Syempre lista na po natin bago natin makalimutan. Si Regan Sazon. Ayan, Provision HPB, hala, parang kay host din. Pinaikot-ikot ako. Wow, ha? Ikaw talaga, ha? Ayan. Wow, thank you so much, the Joey Boy. Nagpalipad siya ng 25 million pesos. Thank you so much, the Joey Boy. Ayan. Parang hindi kita nakita. The Joey Boy, thank you so much naman sa iyong palipad. May paayuda si Mayor. Thank you so much naman, the Joey Boy. Ayan, so the Joey Boy, mag-ano ka nga dito, magbakas ka, hindi kita makita. Ayan, Provision HPV, harang! Thank you so much naman sa paharang ni dyan kay host, VG and Farial. And we have 17 million people in the house. Ayan, the Joey Boy. Ayan, thank you so much naman, the Joey Boy. At dahil dyan, ay bibigyan na po kita ng jacket. Hindi ko na po hihintayin na ikaw ay lamigin. Ayan, ang jacket ay nasa iyo na. Maya-maya po you can drop your link po. And inuulit ko po guys, kapag kayo po ay mag-drop ng inyong mga link, no TikTok and no copyright video po. At dapat po short video lang po ang ating ilalapag para hindi po tayo masipa ni Lolo. So yan na nga po, ayan, we have 18 million people at pwede na tayo makapag-start sa ating game for tonight. So guys, bigyan muna natin ng chance yung mga bago dito na makapaglapag po sila ng kanilang mga link. Ayan guys, the Joey Boy, Boy Charot, are you still there, Boy Charot? Provision HPB. Ayan, so para sila po ay madagdagan ng kanilang mga bananas. Pero sure naman po, kapag ikaw ay bago sa aking live stream, automatic po yung 10 banana ay ibibigay ko po yan after ng LS ni host or tomorrow nyo na po yan matatanggap. Okay ba yan, guys? Ayan, Pamboy Charot, Nax, andito pala Lodi ko. Having you near me. Sakalin kita dyan, Ella Grants, mapuyat ba ulit ako now? Ella Grants. Ayan, si Ella Grants or si Having you near me ay siya po si Ella Grants. Isa pong Bicolano. Same province po kami. And kapatid po siya ng ating BFF na si Kate Vlog in Canada na na-monetize na po. Ayan, napamonetize po natin siya sa loob lang po ng 35 days. And syempre, ang susunod po na ma-monetize, walang iba kung hindi si Ella Grants. Ella Grants, you can drop your link po. Ayan. Provision HPB, naglapag na po siya ng kanyang link. Ayan, pwede po natin puntahan si Provision HPB. Balik agad mga kapamilya. Ayan, sabi ni Regan Zazon, salamat host, you're welcome. Binigyan na rin po kita ng jacket. You are moderator na po. And inuulit ko po guys, kapag kayo ay moderator, you are all responsible sa binababa niyo pong link. Kaya guys, I need your cooperation po. Ayan, dito po sa ating LS ay dapat happy lang po tayo. Magmahalan po tayo. Sabi nga doon sa isang LS na napuntahan ko, ang sabi niya ay mahalin
pero bawal ang hinin. O, di ba? So, ayan na nga po, naglapag na po ng link si Provision HPB. Let's go to the link of Provision HPB. Ayan. Yun nga, bisitahin nga natin. So, bawasan na natin yung 10 ibibigay natin kay Provision HPB. Pupuntahan ka na. Ayan. So, si ano po ay naka-hide yung ano mo, naka-hide yung ano mo, yung subscribers. So, sabi niya, yung nilapag niya pong link, sabi niya, ay ano, birthday greetings from a friend. Maraming salamat po. At si Provision HPB po ay isang monetize na rin po siya, guys. Kaya naman, guys, don't skip the harang kapag kayo po ay pupunta sa link na binaba ni Provision HPB. Ayan, congratulations po sa'yo. Thank you naman sa iyong pagpunta dito. Regan Sazon, pamonetize din host. Ayan, sabi ni Regan Sazon. Ella Grants ay naglapag po siya ng kanyang link. Ayan, si Ella Grants po ay nag-livestream din po yan. Nasa Hong Kong po siya. Ayan, dapat pala natulog ako kanina. Pamboy, charot. Ayan, Ella Grants. Ayan, hosting kita. Kalimbang na po kita. Thank you so much the Joey Boy sa iyong pagdikit at sa pakalimbang. At asahan mo po na may rest back sa'yo si host. Ayan, thank you so much naman, the Joey Boy. Floor Vlogs is in the house. Hi, host Tamsakdan from Kagami ba? Ayan, Floor Vlogs. Ayan, dumadami na po yung mga nagsisipagbisita sa ating live. Galing po sa team Kagami ba TV channel. Maraming salamat sa iyo, boss. Kagami ba TV channel na nag-livestream po sila ni Kaganda every Monday to Saturday po yan from 2 to 5 p.m. Philippines time, na kung saan sa kanila ang bubble ditch ay parang tubig at ang kamote, sabi nga nila, ang kamote ay nagkalat. Ayan. Parang mali yung sinabi ko. Parang may mali yung sinabi ko. Tama, ang double ditch ay parang tubig at ang kamote ay nagkalat at ang pagtingin ay nag-uumapaw. Tama yun, di ba? Ganda, Inday Cheche. Ayan, Ella Grants. Wahaha. Ayan. Bawal daw sakalin. Ella Grants, bakit mo ako sinakal sa LS ko? Ayan, si Floor Vlogs. Ay, ililista na po natin si Floor Vlogs. Mega love shoutout sa iyo, Floor Vlogs. Ayan, stay ka lang po dyan, Floor Vlogs, para po makuha mo po yung 5 to 10 bananas na ibibigay ni host after ng LS po, okay? Regan Zazon, naglapag po ng link si Regan Zazon. Bisitahin natin Regan Zazon. Ayan, 1.32k subscribers. Ayan, dinikit ko na po ang isang angel ko sa'yo. Ayan, ang nilapag niya pong link ay Sunday Food Trip Inihaw na Liempo. Inihaw na tilapia with itlog na maalat. Ayan, ang sarap naman nito. Pero parang super haba ng binaba mo pong link. Hindi natin matapos panoorin yung iyong video. So, baka meron kayo ng mga intro. Ayan. So, pero okay na rin po to. Na-edit ko na po siya. Ayan. So, siya po ay 1.32k subscribers. And I think you are, kailangan pa na more, ng WH. Ayan, the Joey Boy. Host, parang newscaster ka lang. Pero ang cute mo. Ayan, maraming salamat sa iyo, the Joey Boy. Ayan, natawa tuloy dito halika Cara ni Glosso. May papakilala pala ako sa kanya. Isa din po siyang vlogger, si Cara ni Glosso. And monetize channel. Ayan, halika dito, Miss Cara ni Glosso. Ipapakilala ko sa iyo. Ayan, ito pa si Cara ni Glosso. Dalaga pa po yan. Available. Ayan, siyan po ay si Cara Negloso po ay taga Masbate. Ayan, isang Bicolana rin po at monetize na rin po ang kanyang channel. And soon, abangan po natin siya po ay mag-live na rin po. Ayan. Ayan, okay po, ayan. Sabi, Ben TV, noted kapatid. Ayan, naglapag po ng link si Ben TV. Regan Zazon, thanks host. Ayan, Floor Vlogs, okay po, pretty host. Pwede po maglapag. Yes, sabi ni Regan Zazon, may pusa host, dumaan. Ayan. Tagala Channel. Hi, host. Ayan. Guys, maraming salamat naman po. Sige, host, pakilala. Sige, host daw, pakilala mo na ako sa kanya. Ayan, dalaga pa po yun si Caron Igloso. Ilalapag po natin ang kanyang link. Dikitan niyo siya, guys, ha? Caron Igloso. Ayan, ilalapag ko po ang kanyang ayan, meron po siya ng bagong upload na video. Last, nung birthday niya, guys. So guys, ilalapag po natin ang link ni Caron Igloso.
Mahalin po natin si Cara Negloso. Ayan, pamangkin po natin yan. Na isang monetized channel na rin po. Ayan, binaba ko po guys ha. Mahalin niyo po si Cara Negloso. Ayan, Tagala Channel. Shoutout po sa lahat. Thank you so much, Tagala Channel. Nilista ko po. Ayan, Floor Vlogs. Floor Vlogs, binigyan na po kita ng jacket. Tagala Channel. Ayan, bibigyan na rin po kita ng jacket. Ayan, the Joey Boy. Oh, sige, papakilala kita. Ayan, nandoon ng client. Ang sabi niya, Maria Vijayampura Shawarat. Hello, Tagala. Si Maylin wala sa outlet. Nandoon ng client. Not answering. Ayan, hello host. Shoutout sa lahat po. Ayan, thank you host. You're welcome. Cara Negloso. Wait lang guys. At may, ano lang ako ha. May tatawagan lang ako na promoter. Bakit wala? Saka, ano na oh, 6:30 na. 6:30 na diba? Maylin. Tawagan natin. Ayan, Tagala Mustamos. Ayan, so maglilista na po tayo. Floor Vlogs, Caron, dikit na po ako sa kanya. Ayan, Ate M. Sweren. Diyos maraming nabanggi po sa inyo, boss. Wait lang, at may tatawagan lang tayong promoter daw at hindi sumasagot. It's already 6:30 na. Dapat 6 p.m. or 5:30 p.m. Dapat nandun na. Dapat na-follow up na siya kaninang 5:30. Tagala Channel. So, lilista po natin Tagala Channel. She's not responding. Okay, try again later. She's not picking up my call. Okay guys, so let's back. Pasensya na po, medyo ano lang tayo ha. Ayan. Sana ba? Tagala Channel. Lista ko na si Tagala Channel. Maria Levilla, yun na nga po. Tinatry ko pong tawagan si Mylene but she's not picking up my call. Okay, maybe you can follow up to her na lang po kasi kasalukuyan po tayo nag-LS and it's already 6:30 na. Dapat kanina pang 5:30 siya ng follow up. And we already informed her na dapat 30 minutes ahead kasi this is the first day ng kanilang duties. Diba? So guys, let's back sa ating live stream and magpapalaro na po tayo. Ayan, so lilista ko lang muna yung mga bagong pasok. Mr. Palaboy is in the house. Thank you so much po. Hi, Manay M. Sweden, na isa din pong Bicolana. Balikan ko po kayo lahat mamaya from Caron Negloso. Ayan, Lonex TV! Ayan, maraming salamat. Ayan, uploaded membership to Vigis Organic. Maraming salamat sa iyo, Manoy, o isa din pong Urago na si Lonex TV. Nag-upgrade po siya ng kanyang membership. Maraming salamat sa iyo, Manoy, Lonex TV. Hey, okay na daw. Iwan ko kay Olga, nandito daw siya. Oo, kasi hindi siya nag-message sa akin kasi na-inform ko siya, Mars. Ayan, anyway pala, si Marielo Villa po ay isa pong monetized channel na rin po yan. So, workmate ko po siya. Same po kami sa operations department. And siya po ay Hugutera Queen ng Dubai. Ayan, so okay na. Sorted na tayo dyan sa ating, so hawak po kasi namin yung, under po kami sa promotion. So, yun dito po. Parang kagaya dyan sa Pilipinas, like sa mga SM, ayan. So, kami po ay agency na nagpo-provide kami ng mga sales promoters ang mga brand ambassadors. So, kami ni Maria Levilla, yung nag-screening ng mga applicants. So, kung kaya yung mga kakilala, kapamilya, ayan, kaibigan na nandito po sa United Arab Emirates, buong United Arab Emirates po yan, ay sabihin nyo lang PM sila sa amin. Basta dapat po under residence visa. And we will try na makatulong po, especially po sa mga kabayan. Okay? So, let's proceed sa pagbabasa. Ayan, the Joey Boy, full pack na sa kanya na host. Maraming salamat. Guys, sabi ni Floor Vlogs, guys, padikit po mag-iwan lang po ng bakas. Balikan ko po kayo after LS ni host. Sabi ni Floor Vlogs, tamsak po manay host. Maraming salamat sa iyo, Lonex TV. Ayan. Mr. Palaboy, thank you, Mr. Palaboy. Ayan, so hipag ko, tamsak na Mami Lerma. Maraming salamat. Ayan, Asmin Rose Lucy, shoutout from M. Sweden. Welcome po, Manay. Salamat din po. Ayan, Ella Grant, sabi niya, hello, Lonix. Ayan, ito muna yung stake ko, Mami L. Maraming salamat po, hipag ko. Si Mami Lerma, biyan po yan. Post pa plug po ng link pa-help mag-grade 8.
So guys, si Floor Vlogs po, baka naman guys, pwede nating tulungan si Floor Vlogs. Sabi niya ay road na po siya to grade 8. Kaya naman guys, let's go to Floor Vlogs. Ayan, Lady Diadem 126. Sure po, padikit mega mega love shoutout to you. Lady, lista po natin muna ha. Kasi gusto ko po yung mga bagong pasok ay dapat ano po, hindi po natin sila ini-ignore. Ayan, i-welcome po natin sila. Kaya naman guys, let's give our love sa mga bagong pasok para po next time ay papasok po ulit siya sa ating live stream or kahit kayo po ay mag-live stream din, ay papasok din sila. So let's give our love. Ayan, sabi ko nga, spread the kindness, not the virus. Okay? So, sana tayo. Hipag ko. Maraming salamat. Hala, basta maganda ang host, nagpabango. Sana all. Lonix TV. Ayan. So, bibigyan na po natin ng jacket Lady Diadem. Tama ma? Diadem 126. Ayan, tamsak host. Maraming salamat. Host, pwede na ba magbaba ng link? Yes, the Joey Boy. You can drop your link na po. Pero guys, ibababa niyo pong link. Wag po yung super haba. Okay? Kung wala kayo ng maiksing video, at least mga 5 minutes video, okay na po yun. Pero wag po yung super haba kasi hindi po natin matatapos panuorin yon. Kaya nga 'di ba, usually kapag napupunta tayo sa ibang LS, sabihin nila kahit baba ka ng 30 seconds video para see to it na matatapos natin panoorin yung video para hindi tayo mahalata ni Lolo. Okay, 1 to 2 minutes video is fine. So kahit tapusin natin up to 1 minute, okay na po yan. Pero wag super haba po, okay? So yun na nga po. Ayan, haha, boy charot from Lonix TV. Full pack sa'yo, Floor Vlogs pasikli po. Floor Vlogs dan full package, madam. Ayan. Si Provision, ano po, HPB ay sa monetized channel, guys. Kaya, huwag niyo pong isip ang kanyang harang. Hello po, Telegram. Ayan, Asmin Rose in Sweden. Hello, sis. Guys, for sure, babalikan ko kayo. Naglapag na po ng link si The Joey Boy and Boy Charot. Magbaba na rin ako ng house. Yes, you can drop your link. Ayan, pero iwasan po natin mag-flooding, guys, ha? Ayan, si Lonix TV ay nagpalipad na naman po ng ayuda. Maraming salamat sa iyong paayuda. Ayan, maraming salamat sa palipad na 25 million pesos. Ayan, thank you so much, Lonix TV. Ayan. Guys, sa mga hindi pa po dikit kay Lonix TV, ayan, in-upgrade na nga po niya ang kanyang membership sa atin. At guys, mag-iisang oras na pala tayo. Mag-start na ba tayo sa ano? Hala, palipad pa siya. Ayun, maraming salamat sa palipad, sa paayuda mo, Mayor Lonix TV. At din TV Don full package from Provision HPB. Boy charot, hala, palipad pa siya. So mega shoutout po sa lahat ng mga bagong pasok dito sa ating live stream. Charot, Provision HPB, Brigan Zazon, Floor Vlogs, Tagala Channel, and Lady Diadem 126. At dahil dyan po ay mag-start na po tayo sa ating games for tonight. Ayan guys, for sure, babalikan ko kayo. Nagpakulay pa si Lonix TV. Ayan, ganun siya ka-supportive po sa atin, Boy Charot. Ayan, thank you at Provision HPB. Ayan, Ayan, sige. Bigyan ko pa kayo ng ano pa, mga 5 to 10 minutes pa para kayo po ay makapagbikitan. Ayan, para madagdagan pong ating mga bananas. Ayan, super idol na kita, Lonix TV from Boy Charot. Ayan, nakikita ko kayo, Boy Charot, sa ni Ella Grant sa GC natin sa Kamote Factory. Kayo ni Ella Grant. Ang kulit-kulit niyo doon, na. Ayan, so, yun na nga po. Pwede na tayo mag-start. Ayan, so ngayon po, ay may palaro si Ho. Siyempre, patuloy pa rin po yung 50 WH. Ayan, magbibigay po si host ng 50 WH. 5 tao po. Ayan, ang bibigyan natin ng 50 WH. Siyempre. Ayan, and 100 watch hours din po. Ayan, pero dalawa lang yung bibigyan natin ng kasi medyo mahirap yung alam niyo na, pagbubuo ng ng watch hours. Super idol na kita, Lonix TV. Ayan, Lonix TV, idol din kita, Boy Charot. Ayan, pa-idol na sila, oh. Very good, yan. Ayan, Lady Diadem 126. You can drop your link po. Ayan, so guys, bigyan natin ng chance na makapaglapag po si Lady, where are you, Lady? Ayan, bigyan po natin siya ng chance na makapag-drop ng kanyang link para naman po maging happy po si Lady. Ayan, the Joey Boy, guys, for sure, babalikan ko kayo from the Joey Boy.
Nyahaha, salamat. Ayan, sabi ni Boy Charot. So, type ready na kayo. Ay, wala pa. Wala pa, hindi pa nagbababa pala si Lady. So guys, yung last na maglalapag ng link si Lady. Lady Diadem. Tama ba? Tama ba yung pag-pronounce ko? Lady Diadem 126. Ayan, so guys, nag-drop na po siya ng kanyang link. Bisitahin po natin. Lady, ayan, bisitahin nga natin. Tingnan natin ang kanyang channel. Ay, guys, maliit pa lang po yung maliit pa lang po yung tahanan ni Lady. Ano pa lang po, she has 93 subscribers. Baka naman guys, road for 100 natin. Guys, i-road for 100 natin si Lady Diadem 126 from 93 subscribers. Ngayon po ay 94 subscribers na siya. Ayan, sige lang po. Stay ka lang po dyan, Lady Diadem, at sure na sure po yung road for 100 ka po. Ayan. So, bibigay ko po yan maya-maya. Okay? So, ayan. Sabi ni as in, Diamond Host ang ano yun? As in, Diamond Host ang pagbigkas. Tama pala. Okay. Lady Diadem 126 is 94 subscribers. Ayan, patasin po natin ang tahanan ni Lady Diadem 126. Let's go to the link of Lady Diadem 126. Ilan na? Here na sis, close na LS ko. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ay, si Sebastian de Guzman or the home chef, yay. Ayan, maraming salamat sa iyo pong pagpasok. Boy Charot, mahina bintahan na. Onyx TV. Bintahan ng ano yan, ha? Anong klaseng bintahan yun? Guys, dalawa pa lang po yung nakikita kong dumikit kay Lady Diadem 126. Baka naman guys, let's give our love to Lady Diadem 126. My creation. Ang ganda naman ng creation mo. You're so very naman creative. Guys, 2 minutes lang po yung binabang link ni Lady Diadem. Baka naman guys, 5 na lang at 100 na po siya guys. Let's give our love. Ayan, ilan tayo nandito ngayon. Maraming salamat po sa Tagala Channel. Ayan, sa Tagala Channel po ay isang monetized channel na rin po yan. Kaya, supportahan din po natin Tagala Channel. Maraming salamat sa Tagala Channel sa yung pag-drop by po dito sa ating LS. Ella Grants! Ayan, Ella Grants. Sabi ni Ella Grants naman, ay, thanks sa support Tagala. Ayan, thank you so much Tagala Channel. Ayan, Lady Diadem 126, download package kapatid from Provision HPD. Ayan, Lady Diadem 126, Boy Charot, Dan. Sige. Magmahalan. Si Pretty Mira din po ay nag-drop ng kanyang link. Ayan, so sa mga hindi pa po nakadikit sa bawat isa, magmahalan po tayo. Ayan, kapag pupunta po tayo sa mga live stream, ayan, advice lang po ito, guys. So, ako po kasi, syempre, nung hindi pa kami back to work, is ang sipag ko talaga mangisda. Imagine dalawang laptop nandito, isang iPad, dalawang phone, tapos yun. Pero kailangan may support ka. Meaning is, kailangan mo may angel ka, at least isa o dalawa, para yun na magsusupport. Kung hindi na makapag-dikit ang iyong main account. Pero dapat po may activity po yung yung angel mo. Meaning, may uploaded video po siya. Or sinasali mo po siya sa mga po. Okay? Ayan, Mami M. Swerin, thank you so much. Ayan, Tagala Channel, Ella Grants, hello po, mega shoutout po. Ayan, Lady Diadem 126, done na sa'yo, si IC Sebastian de Guzman, or babalikan mo po si The Home Shift, yay. Nakatatapos pa nga lang pong mag-live stream. Ayan, pasensya na po, hindi ako nakasupport sa'yo kasi bawi po ako sa bukas kung mag-LS ka po, okay? The Home Shift, yeah. So guys, we have 22 million thumbs up. 22 million. 20 million people in the house and 51 million thumbs up. Ayan, so pwede na rin po tayo magpalaro. So guys, naging 100 na ba? Pero hindi po tayo magpuproceed sa ating palaro kapag nakita ko po na si Lady Diadem ay hindi pa 100. Tingnan na natin. Tingnan ko ha. Check out. Lady Diadem 126. Sana 100 na. Isa na lang, guys. Isa na lang, guys. 100 na si Lady Diadem 126. Ella Grants. Ayan, didikit mo na, Ella Grants, ang iyong mga angels dito kay Lady Diadem 126. Para naman po si Lady Diadem ay maging happy. Ayan.
Lady Diadem, down to you. Full pack. Ayan, ready na for game, sabi ni Floor Vlogs. Ayan, Madam, pa-promote ako. Ayan, sige po. Guys, magpo-promote po si ang ating hugoto king ng Pilipinas na ako si Zunga. Drop your link. Ay, ano ba? Promote mo na ako si Zunga. Ayan, okay, na busy sa pag-edit. Ayan. Alam mo ba yan ay si Sebastian, hindi ko pa tapos yung roasted chicken with mixed veggies. Ayan, sabi ko ni nasa video po yung description ng palaro ko sa Sunday. 2KWH plus load for 15 persons. Thank you, host. Ayan, guys, inuulit ko po ang sabi ni Ako di Zunga. Nag-drop po siya ng kanyang link. Ayan, puntahan po natin ng kanyang link na binaba. Sabi niya ay nasa video po ang description ng palaro ko sa Sunday. 2KWH plus load for 15 persons. Sige nga, puntahan natin. Ayan, 2KWH po. Ayan, Ako si Zunga. Pinuntahan ka na. Ayan, dagdag. Monetize channel na rin po ito monetize ka na ba Ako si Zunga, no? Oo, monetize na siya. Ayan, nandito. Sabi niya, nandito na. Ang tagal. Nandito na. Ano to? Nandito na ang pinakahihintay. Ang tagal. Nandito na pinakahihintay daw na 2,000 watchers! Ayan. So guys, yun na nga po. Plus get a chance to win load, Pilipinas load, no? For 15 persons, correct? 1,000 Pinas load. Ayan, saya-saya naman. For 15 persons. So, andito na daw pinakihintay natin 2K watch hours plus chance to win daw. Sponsored by, marami kang sponsor ha. Wow, sana all may sponsor. So yan guys, napuntahan na po natin. Kapag napuntahan na po natin ang link ni binaba, talagang kinanta. Ayan Ako si Zunga, napuntahan na kita full pack, sabi ni Floor Vlogs. Ayan, nandito na po si Rico Sabrino. Ayan, hi Ma'am Mustafa, welcome. Pretty Mira, done na po sa'yo. Pabalik na lang po. Pretty Mira, 1 done. Ayan, Lady Diadem 126, salamat po. Pababa po ng link. Ayan, ay si Basta naglapag po siya ng link. Ayan, Lady Diadem 126, Ako si Zunga, done. Ayan, nag-drop po ulit si Lady Diadem. Bisitahin ko ha, dapat 100 na to. Bakit 99 pa rin? Ako na nga mag-a-add. Wait lang. Bawasan ko na, ibibigay ko na 10. Sige, gagawin na kitang gagawin na 15 nang ibibigay ko sa'yo, Lady Diadem. I-note mo yan, 15 ang ibibigay ko sa'yo. 1,5. Okay, didikitan ka na po ni Manay VG. Ayan, so wait lang, Lady Diadem Bas pa ako pa uwi. Ingat ka po, Mars, Kate Vlog. Kate Vlog. Mars, 100 na siya. Mars, Maria Lovilia. Ayan, dinikitan ka na po, Lady Diadem 126 ni Manay VJ. You have 101 subscribers. At asahan mo po ang another, ilan na? 13 na ibibigay ko sa'yo. Okay? Para sakto sa 15 subscribers. Ayan. Lady Diadem 126, done na po ako sa'yo. Ayan, Floor Vlog, sakta ko si Zunga, full tap. So, start na tayo sa palaro. Type ready na kayo, guys. Asmin Rose, maraming salamat. Ayan, Lady Diadem 126, ay si Sebastian Di Guzman. Ayan, naglapag po ng link si Floor Vlogs. Ayan na po, may dumadaan ng mga dalaga. Ayan, mga dalaga, dumadaan. Ay, may dalawang dalaga dito. Ayan, yung dalawang dalaga. Si Celine at si Caron. Ayan. Bye! See you later! Ayan, Dana ZZIZ from Lady Diadem. Ay, parak bakit to? So, okay na guys. Type ready na tayo guys. Ayan, Tagala Channel. Maraming salamat sa Tagala Channel. Lady Diadem 126, bigyan po. Wow! Thank you so much, Tagala Channel. Magbibigay pa daw po siya
Sa'yo, Lady Dieting 126 ng another 5. Thank you so much naman po. Ayan guys, napakabait naman. Thank you so much Tagala Channel. Ayan, you are the reason. Lady 1 from Ella at Flora Vlogs bahay ni host yan. Hehe. Ay, si Sebastian de Guzman, Rico Sabrido Sanita. Anim lang guys ang hinihingi ko para makapag-proceed na po tayo sa ating palaro kasi kakailanganin po natin ng 5 na mananalo sa ating 50 watch hours. Ayan, sabi ni, ni Floor Vlogs, oo nga po, share ko po kasi sa BF ko ang link ni host. Ayan. Thank you so much, Floor Vlogs. Ayan, thank you naman. Regan Zazon, naglapag po ng link si Regan Zazon. Regan Zazon is in the house. Ayan, so Regan Zazon, pangalawa na ulit na, dalawa na ulit yung dinikit ko sa'yo sa Sunday food trip mo. Ayan, so guys, nag-type na ng ready. Si Pretty Mira nag-type ng ready. Ayan, si Dan sa'yo at ako si Zunga, pasukli na lang po. Ayan. Ilan pala nakikita ko nag-type ng ready? Si ano palang nag-type? Si Floor Vlogs? Si Boy Charot? Sino pa? Si Floor Vlogs pa rin nag-type ng ready. Saka kaya ilong ko? Ayan, ilan pa lang yung nag-ready dyan. M. Sweden, ayan, ready na. Excited na kayo guys para sa ating 50 WH. 50 WH. Ayan. Pinoy Henyo tayo. So, ang ano lang naman ng category natin is either food, food, bagay, pagkain, bagay, lugar, ano pa? Anything, ano ba ay nasa Pinoy Henyo? Ano na? So, naka-ano na ba na nag-type ng ready? Ayan, nag-ready na sa Pretty Mira Floor Vlogs, M. Sweden. Ako, Zizunga 4. Ayan, tamsak, Miela Lanrag. Maraming salamat naman sa patamsak mo dyan. Ayan na ba? Boy Charot, nag-type na siya ng ready. Ayan, Ben TV. At ako, Zizunga, kita notifications na. Floor Vlogs. Ayan guys, si Floor Vlogs ay bago pa lang din po sa ating live stream. Kaya naman guys, let's give our love to Floor Vlogs. So, start na tayo? Sige, mag-ano kayo? Sabihin niyo kung ano yung category natin for tonight. Category for tonight is... Jaran. Ayan, si IC Sebastian ay sabi din siya ng ready. Ready na kayo, guys? Ready na rin ako. Hindi ba pala? Wait lang. Sana. Ayan, bagay, lugar, tamsak. Sabi ni Virgo 19. Mega shoutout sa iyo, Virgo 19. Ayan, we can start na. Lady Diadem 126 done full package. Ay, nagidikitan pa pala. Shoutout sa naka-white sa likod. Yung brother ko yun. Ayan, so, bagay, food. Ayan, so, unahin natin muna sa food dahil mahilig si host kumain at mahilig din magluto. Kaya naman, food tayo. English, pangatlo lady, pangatlo lady si Virgo. Oh, ano yun? Hindi ko gets. So, ayan, wait lang ha. Ayan, panghimagas. Parang nakikinit-kinit ako na mananalo to andito si Asmin Rose. Naku, si Asmin Rose sa si Pretty Mira. Lagi ang nananalo dito sa ating palaro. Food siya, pero this time, di ba last na palaro natin is laging Filipino food. So this time is ibang ibang food naman siya. Ibang, hindi siya Filipino cuisine. Okay? So since nandito tayo sa Middle East, ayan, sabi nga nila, nandito tayo sa gitnang silangan. Kaya ang pagkain ng
Pagkain ng mga, ano ba? Ng mga Arabo? Arabo or, basta pagkain dito sa UAE yung ating palaro for tonight. Sa first game natin ay kakailanganin nyo ng kakailanganin nyo ng, ayun siya, niluluto. Ayan, niluluto siya. Wait, ha. Kakailanganin nyo yung O, sige na nga, international food. Meron din ito ako nakikita sa Pilipinas. Kahit saan meron ito. Madali lang siyang i-prepare. Ayan, madali lang siyang i-prepare po. Nagsisimula sa letter S. English, one word, okay? Binigyan ko na kayo ng Binigyan ko na kayo ng clue. Paborito ko to. Paborito ko to. Madali lang siya i-prepare. Ayan. May sumagot na ba? Ayan! Wait. Ayan, wait lang ha. Magbabasa muna ako. Parang may nakita na agad ako. Wait, guys. Ang bilis niyong sumagot. Wait ha. Madali lang to i-prepare. Main dish. Ayan, dinidikit ko mga angel ko sa kanya. One word, two words. Arabic food. Ayan. So, para sa sushi. Paborito ko yung sushi. Shrimp pasta. Pero stop na po muna ha. Kasi parang may nakita na akong tamang sagot. Shrimp pasta. Ayan. No arms can ever hold you. Tamsak dikit kalimbang. Maraming salamat sa iyo. No arms can ever hold you. Ayan. Hipag ko. Asmin roast biryani. Ayan. Di ako mahilig sa biryani. Pilapil. Shawarma. Stop. Ang bilis. Guys, may nanalo ka agad ng 50 WH. Ayan, si M. Sweden. Ang bilis naman. Guys, yung nanalo po date, sabi niya one word host. Ayan, chicken biryani, wala akong katalent-talent sa name it that food. Ayan, pag tinapay yan o kinasignal ko. Ayan, mega shoutout po sa iyo, Prague. Way dito mahal kita. Asmin Rose, ayan, chicken biryani, chicken 65, lasagna. Roasted chicken, kubos. Ayan, done na rin kita, Ma'am Lady Diadem 126. Salamat po. Pasta, spaghetti, salata. So, yun na nga po, no? Ayusin mo to, hipag ko nakamit ako padaba, kaya dito ako sa baba naka-charge. Okay lang po yan. Ayan, so guys, congratulations po sa iyo, Manay M. Sweden. So, Beep Kab, thank you, host. You're welcome. No arms can ever hold you. Pababa bahay, lady. Ayan, pababa na ng bahay. Ayan, you can drop your link po. Maraming salamat naman sa lahat na nag-participate. And now, let's proceed po sa ating next game. M. Sweden, congratulations. Nanalo ka po ng 50. 50 po na WH. Oh my gosh. So, ano na? So, proceed na po tayo sa next game natin. Ayan, di na po kasali ang nanalo. Charot, ha? So, dito po kay host is unlimited po. So, wala po tayong exemption, which is kung nanalo na siya, is entitled pa rin po siyang manalo. Diba? Para okay lang yun, guys. So, kaya, go lang. Sagot lang tayo ng sagot. Ayan. Yahoo, bongga host. Yes. Ayan, Pretty Mira 1, congrats. Ayan, M. Sweden at Floor Vlogs. Host, yung 100 banana ko dati, wala pa po ba? Sige po, follow up po natin yan sa ating sponsor ng si Kagawi Ba TV channel. Sige po ha, follow up po natin. Ayan, paging Kagawi Ba TV channel para sa ating 100 subscribers na nanalo last time. Si Project Link to mahal kita. And sino pa nga yung isa na nasa listahan natin? Check ko dun sa isa ko old na na notebook. Okay na po Congratulations sa iyo, M. Sweden. Isa din pong Bicolana. Ay, taga-Bulan din po yan. Ayan. Mega love. Shout out to all Bicolanos and Bicolanos out there. Diyos marahay na bangge. Ayan. So, ayan. Proceed na po tayo. Ano yan? Samosa? Hindi po. Ano yun? Shawarma. Di ba meron din sa Pilipinas ng shawarma? So, ayan. Proceed na po tayo. Type ready na po para po sa next game. Para po sa ating 50 WH. Ayan, 50 WH guys, ang pinamimigay po ni host
VG Empire. Shout out Bicolanos out there. In Sweden, nag-type ulit siya ng ready, Ben TV. Ready na rin daw siya. So, ready, after nyo mag-type ng ready, sabihin nyo lang kung anong category tayo. Binibigay na ni host kasi nga si host ay ayaw kayong mahirapan. Ano na guys? So, nag-type na ng ready. Sino na nag-type ng ready dito? Ayan, shoutout Nicolas, ready. BG lang host, luto mood ako. May bisita, sige lang po, lady. Ready na ay, ang connection natin ay bagay na naman, nawawala-wala. Guys, sana wag tayo mawala. Sige, food pa rin po tayo. Sige, food pa rin para hindi masyadong food. Wow, we have Ayan, wala na. Nasaan na sila? Ay, nag-loading tayo. My God. So, ito ay Filipino food para madaling masagutan ng lahat. Kasi unfair naman sa mga nandyan sa ano, di ba? Panlasang Pinoy. Ready? Next food pa rin. Sabi ni Brie Charot. Opo, dahil si host ay mahilig kumain. Mahilig mahilig talaga kumain. Mahilig kumain at mahilig magluto. Guys, niluluto to. Food tayo. Filipino food. Caldereta. Ayan. Genuine Worships. Hi host. Mega shoutout po. Ayan. Mega shoutout din po sa'yo. Ayan. Nilista na po natin si Genuine Worships. Ayan. May humabol guys. Wait lang po Sige lang. Sagot-sagot lang po kayo at atin pong babasahin po yan. Ayan. Hindi ko po yan mamimiss. Ayan. Genuine Worships. Ayan. Thank you naman. Pwede ka pong pakitype ng category sis kasi loading ako. Ayan, so ito-type po muna natin. Ang category po natin ay Pinoy food. So ayan, Pinoy food po siya. Pwedeng Tagalog, pwedeng English. Ayan, nilaga. Bulalo. Ayan, Yahoo from John Scanner. Maraming salamat sa iyo kapatid John Scanner. Ayan, ang galing mo nga. Nasa ilan yun? Dami mo kaninang 1,000. I know the secret behind that 1,000 views. Congratulations po sa'yo, John Scanner. Oy, malapit ka na, Mamoni. Kasi pa isa-isa na lang yung play ko kasi may pinufokusan ako na yung kapatid ni Kate Vlog na si Ella Grant. Pero playing ka pa rin po sa akin, John Scanner or Pajan TV. Maraming salamat sa iyo, Pajan TV. Ayan, sana magkita-kita tayo soon. Ayan, sabi main dish. Ayan, hindi ko sasabihin dahil mahilig kumain si host at mahilig din magluto. Paksiw, adobo, bullfish, Bicol Express, kare-kare, tinapa, tinolang manok, tuyo. Ayan, thank you, madam. You're welcome, John Scanner. Ayan, pwede ka maglapag ng link, John Scanner. Ayan, sweet and sour dilis, mami. Ayan, Picadillo. Uy, paborito ko yan, ha. Wow, Lady Diadem 126, done po yung 5. Ayan, curry from Luding. Ay, nandiyan na naman si Maring Luding. Ano po siya? 2 words. Sige, ito na to. Ano ba sabi ko kanina? May sinabi na ba ako na kakatapos na mag-alas para money agad? Wow. Opo. Fried chicken from Lonix 3. Norms can never hold you. Tinola. Ayan, insaladang talong. This is 2 words. 2 words Tagalog. Ayan, 2 words Tagalog at ang sarap-sarap nito, my God. 2 words Tagalog to guys. Ayan, screenshot ko na. Ayan na. Ayan, so ano na po 2 words Tagalog. Ayan, so may sabaw. Dahil mahilig si host sa may kunting sabaw. Ayan, pero hindi naman super dami yung sabaw niya. So, ayan, pakbet. Ayan, tinolang manok. Uy, tinolang manok yung ulam namin for tonight. Pero hindi po siya tinolang manok. Hipag ko, thank you, Mami Larma Bian. Ayan, lechon manok, chop soy, ginataang gulay. Wait!
Bakit ang ano, wait, stop, may nanalo na. Bakit gano'n? Napakaswerte niya talaga, my God. Stop na po guys, sinulang manok, nilagang baka, ginataang gulay. Ang tamang sagot ay stop. Ano yan? Ginisang munggo! Congratulations sa'yo, Pretty Mira! Napaghahalata tayo ah. Ayan, Pretty Mira, nanalo ka na naman po ng 50 WH. Ayan, kabichi pininyahang manok. Stop na tayo, guys. Nilagang baboy. Nanalo po si ginisang toge. Sinigang na tilapia, bulalong baka, sinampalukang manok. Hi, Chef Mike. Ayan, nandito po ang ating certified chef na si Chef Mike Allen. Maraming salamat po. Ayan, Rico Sabrido. Pinin so ayan na, dalawa na po yung nanalo sa atin ng 50 WH. Unang-una na nga po ang ating kababayan na si Manay M. Sweden. Next is si Pretty Mira. Ang galing niya naman. Hi, Sis Tamsak po. Ayan, I am Renren. Maraming salamat po sa iyo, I am Renren. Thank you po sa iyong pagpasok muli sa ating LS. Ayan, so kasalukuyan po nagpapalaro si host. Ayan, Manay, BG lang muna to ha, ligo muna. Sige po. No arms can ever hold you. Ayan, loading ka rin pala, madam. Upo. Kahit nung last ano ko pa, nag-LS ako last, kailan yun? Loading talaga ako, kaya nga sabi ko ano na lang, once a week na lang ako mag-LS kasi busy nga din ako sa work. Ayan, congratulations! Maraming salamat po sa iyo. Ayan, Jen Scanner, siya na rin po ang susunod na mamamonetize. So guys, proceed lang po tayo sa next game natin. Sabi ni Floor Vlogs, hi host, out na po ako, wala na ako data, sige lang po. Ayan, so sabi ni Floor Vlogs, hi host, out na po, wala na ako data, salamat po sa support till next LS. Last na lang padikit. Ayan guys, nagbaba po ulit ng link si Floor Vlogs. Maraming salamat. Ayan, sino yung sponsor sa WH host? Boy Charot, it's only me. Ayan. So sa WH, pag 50 to 100 WH, ay carry na po yan ni host. Ayan, so ako po yung sponsor po dyan. Kaya make sure lang po na yung mga sa inyong napanalunan ng WH. Pero kapag naman po, ako ay nag-loading ako. Okay na guys. Pero kapag naman po 1K views, mga 100 subscribers or more ay may sponsor po tayo dyan. Si Kagami The TV Channel po ang sagot po dyan. Ayan, Tagala Channel, maraming salamat sa Tagala Channel. Ako nanalo, haha, loading ako. Ayan, Boy Charot, dati dikit, okay po, loaded. So, ayan na nga po. So, proceed na naman tayo sa next game para po ay 30 minutes na lang po yung natitira natin. Ayoko naman pong ubusin ang inyong mga oras dyan. Ayan, so syempre may mga trabaho din po tayo at ang iba po ay syempre late na rin po sa kanilang mga lugar. Kaya naman po ay proceed na po tayo sa third game po natin. Type ready na kayo guys para sa third na palaro po natin and say the category po. Okay po guys? Ayan, so meron na lang po na tayo natitirang 30 minutes. Ayan, Rico Sabrino, sabi niya, ma'am, sabi daw, nagkasakit ka daw. Huh? Joke, hindi ako yun. Sino nagsabi, Rico? Hindi ako yun. Baka si Mabel Larma yung nagkasakit. Ayan, so, maraming salamat naman. Maraming salamat naman sa 51 million. Ba't bumaba yung thumbsuck natin? Kanina is 50 na siya, ngayon ay ano na lang. Parang bumaba siya. It's fine. So, yun na nga po, The Home Chef, yay! Maraming salamat sa iyo, The Home Chef, yay! Ayan, ako ba nanalo? Yes, ikaw nanalo, Pretty Mira. Boy Charot, excited kay Ella Grants. Ahaha. John Scanner, maraming salamat sa iyo, John Scanner. Ayan, so meron na lang po tayo natitirang 30 minutes. 30 minutos na lang mga guys. Kaya naman guys, let's proceed na po tayo sa third game natin. 50 WH. Type ready na kayo guys para sa next game natin and this time ay hindi po siya pagkain. Bagay naman po tayo, okay? Bagay tayo guys. Bagay naman siya guys. Type ready na kayo dyan guys.
Bagay po ito, bagay. Bagay at napapanahon. 2 words English po ito. Bagay po ito, English. I'm sure sa Pilipinas, kahit saang ano man, saang panig ng mundo ay ano na rin, busy na rin sa pag-prepare ng mga ganito. Yan, screenshot ko lang. Ayan, sabi ni sabi Face English host, yes. Ayan, Sally host, ha, ready. Ayan, sige po. Norms can never hold you, buang ka, charot. Ayan, ready, ready, ready. Headset, sabi ni Boy Charot, no. Face mask, it's a no. Eyeglass. Lonix TV, sabi niya ay face shield. Ayan, cellular phone. Power bank, sorry po, baka hindi ka nga. Opo. Sige lang, Biko. Ayan, pang babae host. Ayan, pang babae, pang lalaki, hindi po ito yung sinusuot. Ayan, face shield, hand sanitizer, thermal scanner. This is 2 words po. And normally, dahil pumasok na tayo sa kaya busy na po. Although hindi nga lang siya super busy same last year kasi dahil nga sa meron tayong pinagdadaanan ngayon. So, pero yung iba is busy pa rin sa pag-prepare nito. And ayan, sabi niya, BG lang host, kakauli lang. Tagala channel, who is Tagala channel? Tagala channel, ano ka din, no? Ayan, sabi niya, is thermal scanner, keychain, earphone. Ayan, BG lang host, kakauli lang. Ayan, shoulder bag, sabi, Christmas tree. Malapit na po dun sa Christmas tree. Si M. Sweden, napaka niya. Napakagaling. Ayan, malapit na po doon sa sagot ni M. Sweren. Ayan, asan na ba yun? Sundan nyo lang sundan nyo lang yung sagot ni wait lang, baka meron na ha, wait lang guys ha. Oops, stop, may nakita na nga ako. Ayan, sabi niya is Christmas tree, hindi po, belt bag, ayan, light, Christmas lantern. Ayan, kanuhan siya ng Christmas lantern, pero kailangan natin ng exact Christmas salt, Christmas gift, Christmas light, Christmas lantern, Christmas parol. Stop na po, may nakita na po ako. Christmas light, Christmas decor. Ayan, it's a Christmas ball. So, ang nanalo po, syempre, ay walang iba kung hindi si Asmin Rose. It's a Christmas ball. Ayan, Asmin Rose. Ang galing niyo naman, guys. Syempre, di ba? Sabi ko nga, kapapasok na ng, Christmas ball. Kapapasok na ng September, syempre, busy na tayo, di ba? Busy na tayo sa pag-decorate ng ating Christmas tree. Kahit na nga po may pinagdadaanan po tayo, syempre, hindi pa rin po nawawala. Especially po sa mga bata. Excuse me, they are really excited sa paglalagay ng mga Christmas lantern, especially with Christmas ball. So, ayan, maraming salamat. Congratulations sa'yo, Asmin Rose. Talaga naman to, oh. Ayan, Christmas star face mask. Congrats, Rose Lagwa. Asmin Rose, congrats, sis. Ayan, so tatlo na nanalo natin. M. Sweden, Pretty Mira, Asmin Rose. And now, let's proceed para po sa ating apat na palaro. Go, go, go! Thank you po. You're welcome, Asmin Rose. Malapit na po rin yung ma-monetize yung kanyang channel. Si Asmin Rose po yan. Ayan, hello! Kakarating lang, Manay. Ayan, maraming salamat sa iyo, Manoy E.R. Gonzalez. Thank you so much naman po sa monetized channel. At katatapos pangalan po ng kanyang premiere na Ang Tahong. Sumayaw siya ng ang tahong ni Carla. Kaya lang may CPR kaya hindi niya na-upload yung tunay na tawag nito, yung sound music ni Ayan, congrats, Asmin Rose, ready. Congrats, Asmin. Ayan, nag-ready na agad tong tatlong to. Ayan, Boy Charot. Sana si Boy Charot na ang susunod
na manalo. Ayan. So, pwede naman po mag-donate kung gusto i-donate, di ba? So, ayan guys, let's proceed para po sa ating fourth game. Ayan. Kailangan natin ng 6 na magre-ready. Asmin Rose, ready. Sabi ni Ems Reddle, ready na rin siya. Sabi rin ni Pretty Mira, ready na rin siya. Ayan, Boy Charot is ready na din. How about the rest? Asan na kayo, guys? Ready na rin si I Am Renren. Ayan, I Am Renren. Ayan, so mag-participate kayo po, ha? So guys, dahil Christmas, 'di ba? Lapit na yung Christmas. So ang ano natin ngayon is a Christmas song. Okay? It's a Christmas song. So search na. Nandiyan naman yung ating GOGLE. Ayan, Christmas songs. Pero syempre kailangan natin ng exact, 'di ba? So Christmas songs, wait lang. It's a Christmas song. Ayan, A.R. Gonzalez, hello ko, kuya. Ayan, Jingle Bells. Ayan, sabi ni Asmi Rose, Jingle Bells. Hindi po Jingle Bells. Ano, dalawang klase yung Jingle Bells, no? Tama ba? Ay, hindi, iba pala isa. Isa is Jingle Bells. Mali, iba yun, iba. Ayan, so, guys, ayan, title ng, ang ating ano ngayon ay, hindi title, nasa ano siya, nasa Christmas song. Hindi ako, nasa Christmas song siya. Okay, hindi siya title ha. Inuulit ko siya guys. Hindi po siya title, pero nasa Christmas song or nasa ano siya, nandun siya sa lyrics. Ayan. Mahirap ha. Mahirap to. Pero hindi, ano ba to? White Christmas, Ranger. Ayan, wait lang ha. Ayan, Air Gonzalez, hello Kuya, Jingle Bells, Silent ng Last Christmas. Sana ngayong Pasko. Sana ngayong Pasko. Hindi po. Hello host, ayan, Visual Vlog. Mega shoutout po sa iyo. 12 days at Christmas. Hindi po give love on Christmas Day. Give love on Christmas Day. Hindi po siya. Ready. Oh, Holy Night. Ayan. Lyrics. Ayan. Opo, nasa lyrics po siya. Nasa ito, hindi po. Pasko na naman. Pasko na naman. Read off. Read nose. Dapat complete. May nakita na ako eh. Sabi ni The Home Shipping, Rudolph, Red Nose, All I Want for Christmas, White Christmas. Ranger, ayan. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Tama to. Nanalo na naman si Asmin Rose. Ayan, Santa Tell Me, Santa Claus. Asmin Rose, Hi Bunso. Ayan, Jingle. Sinta ko. Hindi po White Christmas, Tagalog English. I saw mommy kissing Santa Claus. Hindi po. Yun na po, nanalo po. Congratulations po sa'yo. Ang galing-galing mo naman. Ayan, Ranger, Jingle Bell Rock. Jingle Bell, sabi ko, nasa Christmas, ano siya, song, nasa lyrics siya, andun siya. So, Feliz Navidad. Tapos na po, all come, all you, all come, all you faithful. Ano? Okay na, nanalo po ay si, binasa ko na siya kanina eh. Rudolph the Red-Nosed Reindeer is the right answer. I think sa Asmin Rose. Tama ba ako? Wala ako. Tama ba? Ayan, si Asmin Rose po yung nakasagot. Nasa ano po siya? Sikat-sikat siya, di ba? Ayan, Asmin Rose, congratulations! Ayan, sa araw ng Pasko. Ayan, nanalo po kanina nanalo na po si Asmin Rose. Siya po yung nakasagot ng tamang sagot, Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Consider na po yan. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. O, diba? Congratulations sa'yo, Asmin Rose. So, yan na nga po. Ano title niyan? Well, basta sabi ko, hindi siya title. Nasa Christmas song, andun siya sa lyrics. Ayan, Pretty Mirror, ang hirap ng loading ha, hindi ako maka-catch up. Ayan, Asmin Rose, ayan, ano title niyan? Rudolph the Red-Nosed Reindeer.
So, okay na po nanalo po si Asmin Rose ng 50 WH. So, meron na po siya ng 100 watch hours. And now, para po sa ating panglimang 50 WH. So, go, go, go na po tayo para sa ating 50 WH. Okay, guys? Napakagaling talaga ni Asmin Rose. Si Asmin Rose, si Pretty Mira, si Sweden, sino pa? Ayan, si The Home Ship Si The Home Ship niya ang susunod. Okay, guys, ang hirap ng loading. Thank you, Sis M. Sweden from Asmin Rose. Pretty Mira, congrats, sis. Ayan, congrats na siya. I am Ren, ready na po. Okay, pwede na po tayo para sa ating 5th game. Sa 50, ano po natin, 50 WH and mamaya po yung 100 WH po. Malapit na rin po tayo magtapos. Kaya stay lang kayo dyan, guys, and mag-participate po tayo. Ayan, tatapusin ko lang po yung naka 1 hour and 42 minutes na po tayo and 13 seconds. Kaya naman, guys, type ready na. Nakakita na ako. Si I am Ren Asmin Rose ulit, Boy Charot, ayan, M. Sweden, The Home Ship ay nakita ko nang bakas na sila ng ready na. Okay? So now, let's proceed sa ating panglimang laro. Lugar tayo. Ayan, hipag ko, dito ako padaba. Ko till mag-end. Busy lang ha. Sure, no problem. Tao, bagay, lobat na, sabi ni Boy Charot. Ayan, pagkain, lugar. Lugar naman po tayo. Ayan, lugar po sa Pilipinas. Ayan, lugar sa Pilipinas. Ayan, madali lang po ito. Lugar po lugar. Lugar, wait. Hindi ganon. Lugar, Philippines po ba? Opo. Nasa Pilipinas siya. Pero lugar siya na madalas puntahan. So, ganon. Lugar siya na madalas puntahan. Ayan. Diba? Parang yung sagot is parang kagaya kunwari yung sagot na Manila Zoo, Palawan, mall. Hindi siya mall. So, yan na nga po, sumagot na po sumagot na sila. Ayan, tao, bagay, ayan, lugar siya at madalas puntahan ng mga tao. So, yung option, hi, Ate Eden. Ate Eden is here. Ayan, si Ate Eden, wow, bungacious. Ayan, isa pong Bicol, Ginubatan Albay, Miss Eden Padua. Ayan, dahil off niya, off niya. Yan, Thursday to Friday ay nandito po siya. Ayan, so guys, so marami na lugar. Yan, parang kagaya ng sagot ni I am Ren. Ganun po. Hindi siya Tagaytay, hindi siya ganon. Lugar na madalas puntahan ng mga tao. So magbabasa muna tayo, guys, ha? Ayan, so Manila Bay, Luneta Park, Antipolo, Sorsogon, ayan, Palawan, Manila Zoo, Mall, Boracay, Puerto Galera, Oslob, Guimaras, Palawan, Tanay, Manila Ocean Park, Siargao, Simbahan, Sambal Island, Hospital Park, Beach, Puerto Princesa, Antipolo, Marikina, MOA, Cebu, Araneta, Manila Zoo, Luneta Park. Paaralan! Sana all. Beach Resort, Mandaue, Clinic, Simbahan, Coron, Mall, Beach, Church, Enchanted Kingdom, Ilocanja, Magsaysay Park, Cemetery, City Hall, SM Mall. Wala yata. Wala. Wala. Tagalog, pwedeng Pero Tagalog po ito. Tagalog ito, guys. Guys, madalas napuntahan ng mga tao. Wala pa ako nakikita. Madalas napuntahan ng mga tao. Pwedeng Tagalog, pwedeng English. Ayan. Ano na?
Chocolate Hills, bundok. Ayan, susundan niyo lang po yung sagot ni ano, ni I am Renren. Ayan, sabi niya ay ano, Divisoria, hindi po Baclaran, Bohol, Ilog, ayan, Baguio, Chocolate Hills, bundok. Ayan, mga ganong sagot po. Divisoria. Ayan, nanalo na po. Congratulations, may nakita na po ako. Stop na guys. May nakita na po ako. Ayan. Madalas po itong puntahan ng mga tao. Ayan, Taytay, Baywalk, Antipolo, Charles, Quiapo, Tiangge, Quiapo, Binondo, Bombay. Okay, okay. Oy, Lunix sana. Paghahalata ka, Lunix. Bombay daw. Simbahan, Tindahan, Cubao, Divisoria, Camp Hayes, Fiesta, Palengke. Ayan, palengke po ang tamang sagot. Di ba madalas puntahan ng mga tao every day. Ayan, di ba? Kasi tayo naman, lalo na sa mga Pilipino, ay mahihiling magluto. Palengke po ang tamang sagot. Ayan, ay, Renren, ikaw po ay nanalo ng 50 WS. Congratulations! Ayan, sabi naman ni Vista Vlog, may pahabol dagat. Ayan, so congratulations po. Ayan, tapos na po yung 50 WH natin. Congratulations po sa inyo, M. Sweden, Pretty Mira, Asmin Rose, and I am Renren. Congratulations sa lahat ng mga nanalo ng 50 WH. And now, proceed na lang po tayo para sa natitirang 100 WH. Dalawa po dyan. So itong palaro na 100, kunting may ano na tayo, may kunting twist. Ayan, sisig at lugawan ni Lonix TV. Uy, oo nga, pag ano nga makabisita nga sa lugawan ni ano, Lonix TV. Ayan. So ako nauna. Ano, Manay AR, nasumagot ka ba? Ako nauna. Ay, hala, sorry, hindi ko nakita. Wait lang, sorry Manay AR, na-miss ko. Wait lang guys ha. Wait lang, nauna daw si Manay AR ha. Ayan, Manila. Wait ha, i-review ko. Wait lang po. Pretty Mira, I'm Rose Lagwa, Boracay, I am Renren. Wait lang ha. Check muna natin, guys. Sorry po. Ayan, Mana AR. Saan ka Mana AR? Beach Resort, Mandaue, Simbahan, Mall Beach, Charge, M. Sweden, City Hall. Ayan. Hoy, charot. Ayun po ay si ano. Sorry po, na-miss ko. Ang nanalo po pala ay si Mana E.R. Gonzalez. Sorry po ha, may na-miss ako. Gonzalez, ay nanalo ka po ng, ano ba panalo? Donate? Wow, okay. Sige. Okay na tayo, quits na. Sorry, Mana E.R. ha, na-miss ko yung sa last. Ayan, congratulations sa'yo, I am Renren. Ayan, napakabait talaga ni Mana E.R. Gonzalez. At i-donate niya po ang kanyang napanalunan na 50 WH kay I am Renren. Kaya naman I am Renren, mahalin mo po. Ayan, ilalapag po natin ang link ni Manoy E.R. Gonzalez. Ayan, bago na tayo mag-proceed po sa ating pang-anim na palaro, which is 100 WH na po. So guys, ibababa ko po yung bahay ni Manoy E.R. Gonzalez. Baka naman guys, puntahan po natin Manoy E.R. Gonzalez na kasalukuyan na pong i-donate ang kanyang 50 WH na panalunan. Ayan, E.R. Gonzalez. Guys, ayan, sana all. Ayan. So guys, si Manoy E.R. Gonzalez po ay super bait po yan. Very supportive po talaga yan. Isang Manoy at Purago ng Dubai. Mana E.R. Gonzalez, nakatatapos pa nga lang po niyang mag-dance ng Touch by Touch. At ang latest video niya po ay ang tahong ni Carla. Mana E.R. Gonzalez, grabe ka talaga. Pinagsusuot mo na naman yung dress ng asawa mo sa bahay. I donate, wow, oh my gulay. Gulat ako, E.R. Gonzalez, bawi ako sa'yo. Ayan, bait, grabe. Opo, super bait po talaga ni Manoy E.R. Gonzalez. At ang galing niyang sumayaw ng Touch by Touch. Pati yung ang tahong ni Carla. Sige na, go na tayo para sa ating 100 WH. Ayan, dati dikit na daw kay Manoy E.R. Gonzalez. Check kung mayayan si Manay. Opo, check mo Manay M. Sweden at talaga na bang mag-i-enjoy ka. Ayan, so
kapag kayo po ay nalulungkot, ayan, kayo ay mag-isa sa buhay, may ganun, puntahan niyo po ang vlog ni Maria Gonzalez at siguradong kayo ay mapapatawa. Mapapasaya niya kayo, guys. Kaya naman, guys, puntahan natin Manoy Air Gonzalez. Ayan, the home shipee at Air Gonzalez, nadikita na po kita matagal na. Naman, napakabait at supportive ni Kuya A.R. Gonzalez. Opo, napaka-supportive po niyan. Kaya saludo ako sa iyo, Manoy Air Gonzalez. At bago magkalimutan, proceed na tayo sa 100 WH dahil lalagpas na tayo sa 2 oras. Okay? So type ready na tayo, guys, para sa umaatikabong 100 WH. Go, go, go! Para sa ating 100 WH. Pero dapat ngayon ay mahirap na. Diba? Nag-type na po ng ready si Yasmin Rose M. Sweden at sino pa? Kailangan natin ng at least 5 or 6 na magta-type ng ready. The home chef here, ready na rin daw po siya. Boy, charot! Ayan, nag-type na rin po siya ng ready. Ayan, salamat sa inyong lahat. Sabi ni Manoy Air Gonzalez, ang touch by touch ng Dubai. At ang tahong ni Carla ay nandito na, dinala na dito sa Dubai. Ayan, okay. Clue, sabi ni M. Sweden, clue daw, host. Ayan. Rico Sabrido, dikit ko na rin sila, ma'am, tagal po. Opo, kasi madalas din po siya doon kay Mami Lerma. Ayan, Mami Lerma, BM Vlogs. At pasample naman dyan, Manoy Air Gonzalez sa yung pa-touch by touch. Ayan, so, ang tahong ni Carla. So, ano naman tayo ngayon? Ano ba? Sample naman, host. Ayan, sample. Ayan, pupunta ako. Salamat sobra. Air Gonzalez, visit kita ng bongga later. Ayan, sige, bisitahin mo siya later. So, ngayon, anong dala mo, Ate Eden? Nakalimutan ko, malunggay. Oh! Luto na yung ano na lang ang kulang. Malunggay. Nakabalot yung tarik, makalimutan ko, madali. Ayan. Sabi, no arms can never hold you. Manay BG lang. Mag-prepare band ni? Ayan. Mag-prepare na din pala. Sige. Ayan, ako na. Nakakita ako. Food pa rin po tayo para sa ating 100 WH. It's a food. So, may nakita ako. Wait lang. May nakita ako. Bakit iba? Ang bili mo ano? Ayan, food po tayo, guys. Next, food ulit. English? Oo, English. English po siya. 2 words. 2 words, English. Nabibili siya ng ano na. Ayan, ano ba? Pwede siyang 2 words o pwede siyang 1 word. Pero, so ano po siya ha? English? Chicharon. Ayan, so malapit doon sa sagot ni Manay Lonix, sabi niya, chicharon. Ayan, chocolate, hopia. 1 word, 2 words, host. Ayan, pwede siyang 1 word, pwedeng 2 words. Ayan, sweet, snack. Yes, snack. Aba, magaling talaga yan si Yasmin Rose, oh. Super believe talaga ako dito kay Yasmin Rose. Yes, it's a snack. Yes, it's a chips. Oh my God, parang mabilis yatang mahulaan yung chips. Pero hindi ko sasabihin yung It's siya ng chips. Parang siya ng chips. Ano ba yun? Basta, chips. Hindi siya pangalan ng wait lang ha. Sige, sumagot kayo dyan. Ayan, Cropik, fish cracker, chippy, Mr. Chips, GP, popcorn, Lace. Hindi po.
Wait lang. Sagot kayo dyan. Sagot. Ano na? Nandito na ako, guys. Muling nagbabalik si Ghost. Meron na bang sumagot? Ayan, boy charot, crispy patara. Chicken skin. Uy, paborito ko yung chicken skin. Chips po siya. Sana yun? May sumagot na ba? Wait lang ha. Wait lang ha. Isa-isa lang muna, guys. At baka mamaya may nagpasa na naman ako. Sweet, hindi po. Cornflakes, ayan. Fish cracker, tupit fish. Lay's Cokes, Doritos. Wow, paborito ko rin yung Doritos. Nachos, empanada, junk food. Yes, it's a junk food. Ayan, Zapari, nachos, cheese ring, cheese curls, chippy. Banana chips. Ayan, banana chips. Potato chips. No. Cornick, hindi po. Cheese ball. Boy bawang. Uy, paborito ko rin yung boy bawang, pero hindi po. Mr. Beats. Ayan, the home chef, maraming salamat. Chicken skin, crispy patata, boy charot. Ding Dong! Ay, favorito ko rin yung Ding Dong. Cheetos Chips Ahoy. Cheetos, Chicharon. Tanong ni Charlang. Tortillas, cashew, sour cream. Banana chips, peanut, Cheetos. Tahong ni Carla. Piatos! Malapit na. Potato chips, peanut, piatos. Mr. Chips, onion ring, Nova. Hindi po. Ayan, sabi niya Safari, potato chips. Cheese sticks. Ayan. Ano, ate? Ayan, sabi ni sila Ringo, Lace daw. Pringles. Sana all. Vicat. Aba, nabanggit yun na lahat, ah. Grilled chips, picnic. Uy, gusto ko rin yung picnic. Ay, kasi nawala. Patata! Uy, masarap. Paborito ko yung patata rin talaga. Snack tayo pag may time. Sabi ni Celine, ay ano daw. Sabi ni Celine, paborito ko to, guys. Lalo na kapag ang flavor niya ay tsung. Naubos na lahat. Naubos na, guys. Wait lang, magbabasa ako. Ayan, sabi niya, Jack and Jill. Ayan, grilled cheese. Wait lang ha. Lay's, Pringles, cheese ring, tortillas, Richie, grilled chips, picnic, patata, Jack and Jill, chippy, Moby, peanuts, sasas, Lala, Greenbee, Clover, Oishi, Clover, Nagaraya, Lala, cheese curls, Richie, French fries, cornflakes, Manghuan. Uy, gusto ko yan. Namiss ko yan. Tattoos, Oishi, Marty's Crackling, Clover. Stop! May nanalo na! Stop, guys! Stop! Or, congratulations sa'yo! May nanalo na, guys! Chips Delight, Tempura! Ayan, guys! Paborito ko po ito, lalo na kapag ang flavor ay barbecue! Yan! Ano yan? Ay, ano? Ayan, ano yan? It's a peewee! Ayan! Ayan, congratulations po sa iyo. Ang nanalo po ng ating pang 100WH ay walang iba kung hindi si The Home Chef Yen. Ayan, nanalo po si The Home Chef Yen ng 100WH. Congratulations po kayo. Ayan, si Lina Ringo, nandito na po si Ate Eden.
She is waiting for you. Ayan, yes po. Piwi po. Paborito ko po siya. Lalo na yung barbecue flavor. Ayan, congrats. Ayan, sa peryahan. Sabi ni Lonix TV, sa peryahan lang pala. Oy, napaghahalata ka, Lonix TV, na mahilig ka sa peryahan, ha? Ayan, congrats. Yay. Thanks. So, snacks. LS the home chef. Yay. Congrats. O, ayan, guys. Last na lang po. Isa na lang po. Isa pang 100 WH po. Okay, guys? Kasi nakadalawang oras na tayo. So, tatapusin na po ito ni host. Wala po. Alam nyo ba, guys? Lahat ng nabanggit nyo, there's a Piatos here, there's also Nova, my favorite Nova, and there's a Chippy, pero wala yung Piwi. Diba? So, guys, nako, nawala yung nag-reconnect. Ayan, dahil kompleto ang piyesta pag mayong piwihan. Tama ka dyan, Lonix 5. Ayan. Oo nga, peryahan. So guys, let's proceed na po para sa ating 100 WH at malapit na pong mag-end si host dahil it's time for dinner. Gutom na si host. Kaya lang yung tinola po natin ay papaya lang po yun nandun kasi nakalimutan ni ate din dalhin ang fresh na malunggay. So yan na nga po. Yehey, likewise ma'am. Ayan, boy charot. Sige, boy charot. Since nakita ko nag-stay ka talaga dyan, from the start hanggang nandyan ka pa rin, syempre, ipi-play po kita para sa iyong WH. Okay? So, as promised, boy charot, ayan, may WH ka na sa akin. Bibigyan kita ng 50 WH. Okay ka ba dyan, boy charot? Ayan, so, go na po tayo para sa ating last na game, 100 WH. Ayan, so sabi ko nga, kahit nanalo na po kayo, ayan, malunggay sana. Si Ate Eden hindi dinala yung malunggay. Ayan, kasi si Ate Eden ay may sarili siyang taniman ng malunggay. Kaya, alam nyo ba guys, na yung siguro mga mga 6 lang na, tawag doon, tangkay, is around 7 dirhams na dito. So, 7 times magkano? So, around mga 150 pesos. Samantalang sa atin, hinihingi lang yan, di ba? So, nalilibre na kami sa malunggay kapag nagdadala si Ate Eden. Wow, salamat. Sulit ang gabi ko. Thank you po. You're welcome, Boy Charot. Ayan, the home ship, yeah. Ayun, laking tulong yan at Boy Charot. Opo. Ayan, Ren. Thank you. Ayan, tulog ka na, Boy Charot. Ayan, sa akin. So, ayan na lang. Yan na lang yung next yun. Mayroon pa ba? Ayan, guys. Go na po tayo para po sa ating last game. Siyempre, dahil si host ay mahilig kumain. Siyempre, pagkain na naman po tayo, guys. Go na kayo. Type ready na po. Kasi nakalagpas na ako ng 2 oras. It's already, naka 2 hours, 4 minutes, and 23 seconds na po tayo. Manny A.R. Gonzalez, thank you so much po. Ayan, si Manny A.R. po Gonzalez ay napaka-supportive po yan. Si Mr. Touch by Touch. Ayan, so, go na po tayo. Ayan, sabi ni Boy Charot, oo nga nang, the home ship, yes, swerte nga, di pa bumibigay battery ko. Kahit 0% na. Patay tayo dyan. So, ayan guys, pagkain Pinoy at pagkain Arabo. Kumakain ba niya ng Arabo, Daddy? Na ano? Yan o? Oo, no? Oo pala. Pagkain ng pagkain ng lahat pala. So, dessert, ulam, pwedeng iulam. Ako, inuulam ko talaga to. Ayan guys, ulam. Pwedeng English, pwedeng Tagalog. Pero parang mas social kapag English. 2 words. Ayan, 2 words po siya. Niluluto, of course. Ayan. Sure, kapag niluluto siya, nilalagyan ng tubig. Ha? O hindi. Ano yun? Iihawin? Hindi. Yan yung Ayan, kailangan ko ng exact answer. Okay, guys? So, syempre, may nakita na ako. Sabi ay, Ma'am, sa susunod na pahula mo ang gulay na may word na pumuputok. Ano yun? Ano yun, Rico Sabrido? Sige. Gusto ko yan, Rico Sabrido. Ayan, sabi niya, dessert, ulam, adobo, pusit,
fried chicken, Adidas, isda, shrimp, pancit, chicharon, calamari, chicken crab, chicken curry, lamb chicken, scrambled egg. Ayan, si I am Renren talaga na naman. Si I am Renren talagang, ano siya, parang siya na yung naano ko naman nanalo ng 100 WH. Ayan, tinolang manok. Ayan, chicken feet, pork sinigang, fried chicken, beef, manok na may papaya, beef curry, hindi po. Niluluto po siya, nilalagyan ng tubig, walang masyadong sangkap. Ayan, chicken stew, hindi po. Ayan, so, chicken sa tanghon, omelette, ayan. May ganon, pero I need exact, two words siya. Two words, pwedeng Tagalog, pwedeng English. Kung consider po yan, ano to, nilaga, uy, malapit na, pwede. Chicken soup, nilaga, sabi ni ni Air Gonzalez, nilaga. Sabi naman ni Yasmin Rose, nilaga. Ayan, bulang lang, ayan, nilagang baka, lechon manok. Guys, may nanalo na. Ang bilis. Stop, stop, look and listen. Stop, look and listen. Guys, may nanalo na. Napakaswerte talaga ng babaeng ito. Oh my God. Nanalo na siya kanina at ngayon naman ay nanalo ulit. Ayan, walang iba kung hindi si dandaran daran daran daran. Ate Eden, paano nga ako ng isa? Ang nanalo po ay walang iba kung hindi si Asmin Rose. It's a boiled egg. Tama, di ba? Kapag niluluto, nilalagay siya ng water at walang masyadong sangkap. Dahil ito po ay nilagang itlog or boiled egg. Sabi ni M. Sweden, ha ha ha. Ayan ha, congrats sa swerte nga nalo. Napakaswerte talaga ni Asmin Rose, no? Talagang ano na to, nilagang itlog. Ayan, nahuli ka na Lonix 5. Ayan ay. Galing naman ni Sis Asmin Rose. Ayan, lagi munti ka na sa'yo, host. Oo nga po eh, di ba? Kasi nagbibigay kasi ako ng clue, kaya ayoko kasi mahirapan kayo guys. Di ba sa iba talagang hirap na kayo, nagkadugo-dugo na yung mga ilong nyo sa kaiisip kung ano yung isasagot nyo. Natapos nyo na lahat si Google, pero wala pa rin, di ba? Wala pa rin yung tamang sagot. Ayoko ng ganon. Ayan, maraming salamat naman po. I am Renren. Ayan, welcome to Videos Babies. Guys, thank you naman sa'yo. I am Renren. Ayan, kasama ka na sa Videos Angels. Ayan, asahan mo po ang suporta at ayuda din ni host VG Imperial. Ayan, nanalo na ng 200 WH total si Asmin Rose. Ayan, asahan mo yan, Sisi. Start na po kita ipi-play bukas po yan. So guys, congratulations once again sa lahat ng mga nanalo. Ayan, 50 WHMs, Sweden, Pretty Mira, Asmin Rose, I am Renren, ayan, 100 WH, The Home Chef, yeah, and Asmin Rose. So boy, charot, asahan mo po ang 50 WH na ibibigay ko po sa'yo. Maraming salamat. Ayan, Kate Vlog in Canada, tapos na, patapos naman. Ayan, so nanalo na nga po, last na palaro ay boiled egg. Ayan, boiled egg. Ayan. Boiled egg lang. Boiled egg or nilagang itlog. Kasi sabi ko, ay, 2 words lang siya. Para hindi masyadong mahirapan. Ayoko kasi kayo nahihirapan, guys. Ayan. Sabi ni Manayer Gonzalez naman, congrats daw po sa lahat. Sabi ni Lonix TV. Asmin Rose Bunso, Monica na niyan sa mga panalo mo. Congrats. Ayan. The Home Chef, thanks host. Ayan, Vistel Vlog. Thank you so much, Vistel Vlog, sa pagpunta mo po dito sa aking LS. Ayan, so, abangan niyo po yan, guys. So, sana po ay pwede niyo pong spread or share po yung link ko. Ayan, so, si host VG po ay lagi na pong mag-LS. Every Thursday po yan. So, bonus na lang po yung other day na kapag bakante ako, ay pwede ako makapag-LS. Kaya naman, guys, sinasuggest ko po sa inyo, kalimbangin niyo na po yung aking kampana para kayo ay ma-notify every time po na ako po ay mag-live. Kasi sure na sure po lagi yung WH na ipinamili kay ni host. Ayan. So, tulong po natin yan sa mga kapwa natin YouTuber na hindi pa po money. So, ayan na nga po, kasama na po natin dito sina Ella Grants. O, din, maano ako. Masi-CPR ako. Ayan na nga po, Asmin Rose Air Gonzalez, malayo pa kuya. Sana nga mamoni na. Bait naman ni host. Opo. Mana M. Sweden, kasama ka po dyan sa alam mo na. So, magtulungan lang po tayo.
dito po sa sa YT world, kailangan lang po talaga ay helping each other po tayo. So ano nga po yung purpose? Bakit nag-livestream tayo? Of course, para po sa growth, sa growth din ng aking ng aking channel, and of course to help others na ma-monetize din sila. Ayan, kahit po sa paunti-unti, ayan, sa pagbibigay natin ng bananas or kamote po sa iba, or sabi pagbibigay natin ng 52 kahit start sa 5, 10, ayan, 20, 50, or 100 WH, ay malaking tulong na po yan sa ating mga channel. Okay po? And I'm so happy naman. Host Manay, every Thursday din ako mag-LS. Sige po. Si Manay A.R. Gonzalez naman po ay Thursday morning siya. Ako naman po ay Thursday evening. Ayan, syempre after po ng aking office. Ayan, kasi busy po ako from Sunday to Thursday po yan. Kasi syempre may trabaho po tayo. So, Friday naman, bihira ako makapag-busy. Kapag Fridays, family day yan. Wow, family day. May pinagkakabalahan po si host kapag Friday. And so maybe Thursday, sure na po yung every Thursday ako. I am from 10 p.m. to 12 po yan, Pilipinas time. Eh sa Mother A. Gonzalez din po ay din po siya, nag-LS. Supportahan po natin si Mana A. Gonzalez. Asmin Rose, kaya yan. Lagi ka lang dyan kay Ate Gigi. Magaling yan magpa-WH. Bill Vlogs, Tamsaki Hapon. Maraming salamat. Opo, si Manang Air Gonzalez, yung pinupokusan ko po kasi ngayon, namin ni Kate Vlog, ni Mads Kate Vlog, si Ella Grants, ayan. And may isa pa ako yung nagpa-member kasi sa akin na ayan. So, si Stick Learns to Play. So, kailangan ko siyang mapamonetize kasi nagpa-member siya sa akin ng Super Organic. So, yun. So, as promised, ayan, syempre, yun ang return. So, guys, para pala sa aking membership. So, I have Veggies Babies, I have Veggies Organic, Veggies Super Organic, then I have Veggies Precious. So, sa Precious, yun na po talaga yung talagang wala, zero, zero pa talaga yung I mean is wala ka pang 1K WH, punta ka po sa akin or mag-member ka po sa akin at papamonetize po natin ang inyong channel. Ako na pong bahala dyan. Pero syempre, kailangan mo na mag-member, di ba? Yeah. Di ba, Manager Gonzalez, nag-flex? Ayan, welcome to Veggies Organic. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Boy Charot. Ayan, nagpaano siya. Hindi talaga nagpahuli si Boy Charot. Welcome to Veggies Organic. Tapos na, wala ka na, sir. Ayan, welcome to Veggies Organic. Boy Charot na laging katsikahan at kakulitan ng ating si Ella Grants po ay same province kami, same town. Ayan, mga taga Bicol. Manager Gonzalez, taga Bicol din po siya. Banay M. Sweden. Ayan. So, guys, Boy Charot, maraming salamat. Salamat po, ma'am. God bless po. Ingat palagi and good night po. Ayan, si Rico Sabrido. Thank you so much sa'yo. Visnil Vlog. Ayan, Play All ba yung host? Ang 599 yung host. Play All, yes. Basta make sure na may 10 hours video po siya. And then, ipapamoni po natin. Ayan, ito po yung The Home Shipye. Maraming salamat sa iyo, The Home Shipye. Ito po yung ibababa ko po yung aking FB account sa mga interesado po. Ayan. And then, meron po ng mga nangangailangan ng views, ng 1K views. Meron po tayo ng sponsor niyan, si Kagawi Ba TV channel po. And kung gusto ng mga package sa mga walang time na mangisda. Kasi nga, di ba, busy na nga sa kanilang work. So, meron po tayo ng dyan. PM nyo lang po ako dyan. Ayan po, binaba ko po yung aking link, Bernadette Lamar Guerrero po. Ayan, Visnil Vlog, you can message me or PM me po. May mga nag-inquire na rin po. Pero yung Veggies Precious po, ayan. So, kahit nakukundi pa lang po ang inyong WH, tutulungan po natin na monetize kayo. Mag-member lang po kayo sa Veggies Precious po. Ayan. Ano po yan? Po yun. Murang-mura na po yun. So, yan. So, guys, maraming salamat po ang inyong pag-stay dito sa aking LS Good Night, sis. Good night na po sa iyo, The Home Shipye, kasi super late na po dyan sa Pilipinas. Maraming salamat po sa iyong suporta. Rico Sabrina Dan po, Asmin Rose, complete po. Salamat po. Sige, host ako sa iyo from Visnil Vlog. Sige lang po and we'll try to help po. Okay? So, ayan, good night, host. Good night, Manay M. Sweden. Ayan. So, bukas ko na po sisimulan ang inyong mga napanalunan ng WH. Sana po ay hindi po kayo magsawa sa pagpunta sa aking live stream. And sana kapag may bagong upload na video po ako, sana po ay supportahan po ninyo guys
Ayan, sana po ay matapos ko pong aking i-edit na new cooking vlog, which is I love cooking too. Okay, so guys, no arms can ever hold you. Night-night. Good night to all. Susunod na po na mag-LS si Ella Grants. Ella Grants, you can drop your link po. Ayan, kung nakapag-set up ka na po, you can drop your link para naman ikaw ay mabigyan ng tamsak ng ating mga kapatid na nandito po sa ating live stream. We still have 14 million people in the house and bumaba po guys yung ating bumaba po yung ating tamsak, but it's okay. We still have 49 million tamsak, which is I'm very thankful po sa inyo pong pagpunta dito sa aking LS at sa lahat po ng mga nag-participate at mga nanalo. Congratulations po sa ating lahat. So guys, once again, this is VJ Imperial, isang Bicolanang vlogger na nagsasabing, Diyos marahay na banggi sa Indogabos. Mabuhay po kita gabos and keep safe po. Ayan, bye po. Maraming salamat. Ingat po lagi. Ayan, good night everyone. Good night po. It's time for the... Ano